ibibigay niya agad mga minamahal, talagang kahit anong lahi mga minamahal, talagang gagamit. Pag hinipo ng mahal ng Jesus, wala talagang sila isusunod mga minamahal. Talagang hindi siya umalis mga minamahal, pinilit na ibigay sa akin. Ngunit naalala ko noon mga minamahal pala na bumulong ako sa mahal na Panginoon na ako'y nauuhaw mga minamahal. Yun mga minamahal, yun ang katugunan ng aking panalangin. Kaya ako'y tuwang-tuwa mga minamahal, yan ang kinuha ko na mga minamahal, at ako'y nakainom mga minamahal. Kaya napakabuti ng mahal ng Jesus. God will provide. Amen. Mga minamahal, hallelujah. Gawin din mga minamahal, aking pasalamatan ng pinakamamahal ng Jesus mga minamahal, bagamat hindi man karapat dapat mga minamahal, na ako'y isa sa piliin ng mahal na Panginoong Jesus sa unat hallelujah, sa unat dalangin ng ating Honorable Evangelist Will Estrada Almeida, ganyan po sa ating beloved Assistant Pastor Linus Almeida mga minamahal, na isang na maging isang mangawit, sapagkat noon mga minamahal, aking maalala noon mga minamahal, ako'y pinagsabihan na rin may nangusap mga minamahal na ako'y magpagamit na sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus mga minamahal. Ngunit ang tugon ko mga minamahal lang ay loobin mga minamahal, loobin ng mahal na Panginoong Jesus. Hanggang sa mga minamahal, simula nung sinabihan ako noon mga minamahal, talagang grabe mga minamahal, halos sa aking pagtulog na lang mga minamahal, halos araw-araw, gabi-gabi, bigla kong naalala ang uniform na kulay blue mga minamahal na may stage mga minamahal. Talagang grabe, kahit gising ako mga minamahal, bigla na lang nag-a-appear sa aking isipan ng ganong kasuotan mga minamahal. Tapos may mga nakatayong tao mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang yan ay inignore ko mga minamahal. Talagang hindi ko yan pinansin mga minamahal. Hanggang sa talagang grabe, para bang halos araw-araw na aking naisip mga minamahal ang uniform na yan mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang naalala ko ang hallelujah, naalala ko ang kabutihan ng mahal na Panginoon Jesus mga minamahal, na ang katawan na to mga minamahal, na ako'y binago niya mga minamahal, na ito ay aking ipapagamit sa kanya mga minamahal, na talagang ako'y nag-decide na mga minamahal na magpagamit mga minamahal sa buong dalangin ng ating beloved Honorable Evangelist Will Estrada Almeida, at gayon po sa ating beloved Assistant Pastor Linus Almeida mga minamahal. Talagang nandyan, kaabagan ng mahal na Panginoon, ako'y isang tinabagan ng mahal na Panginoon na makabilang sa isang mga wait, bagamat mga minamahal, ako'y baguhan pa lamang. Ngunit lubin ng mahal na Panginoon mga minamahal, talagang siyang nagbibigay ng karunungan mga minamahal. Talagang napakabuti ng mahal na Panginoon mga minamahal. Hanggang dito na lang po, pinakamataas na pagpupuri, pagdakila, pagsamba, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Jesus. Lahat po sumigaw ng praise the Lord. God bless you po sa ating beloved brother Sander de los Santos. Pinagpalang patotoo na yan. Talagang totoo mga minamahal. Sa buong at panalangin na ating beloved parents in the Lord, sabi nga niya, God is good all the time. All the time, God is good. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At kindly po, maghanda po ang ating beloved sister Abilina Rosario, beloved brother John Carlo Rosario, beloved sister Junilyn Milan, beloved brother Jan Aquino, beloved brother Arman Rodelios, at beloved brother Romil Morante. Tayo po'y tumayo mga minamahal, tayo po'y atin po'y ipagpag ang ating mga inantok na diwa, tayo po'y magpuri sa ating pinamahal Panginoon Jesus. Praise the Lord. Di ko man makita ang kagandahan ng buhay ko dito sa ibabaw ng mundong magulo, ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Gagawin man ng aking pangarap, magbuo sa buhay, sa akin ay mawalay, ako'y patuloy
sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Pagkat aking alam, Darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad. Walang sino mahahaglan, ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan at di sa pangarap lang. Sabihin man nila na ako'y isang panatiko at pagtawanan dahil kay Jesucristo, ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Pagkat aking alam, darating ang isang araw, pangarap ko matutupad. Walang sino man ahadlan, ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan, di sa pangarap lang. Mga gawa mo ay tunay na kahanga-hanga. Mula sa wala ko'y ginawa mong mahalaga. Sa buhay ko'y aking natuklasan. Sa'yo pala, Jesus, tatay kabutihan. Mga gawa mo ay tunay na kahanga-hanga. Mula sa wala ko'y ginawa mong mahalaga. Sa buhay ko aking natuklasan. Sa'yo pala, Jesus, tatay kabutihan. Ikaw ang unang umibig, ikaw ang unang nagmahal. Ikaw ang dahilan kung bakit ako'y nabubuhay. Kasalanan ko'y pinawi mo, maging Sino man o ano man ako sa'yo sa paningin mo espesyal. Magagawa mo ay tunay na kahanga-hanga. Mula sa wala ko'y ginawa mo mahalaga. Sa buhay ko'y aking natuklasan. Sa'yo wala, Jesus, nanay kabutihan. Ikaw ang unang umibig, ikaw ang unang nagmahal. Ikaw ang dahilan kung bakit ako'y nabubuhay. kasalanan ko'y pinawi mo, maging sino man o ano man Ako sa'yo sa paningin mo espesyal. Praise the Lord! Glory to God! Tuloy
Patuloy na po tayo mga minamahal. Atin na po tinatawagan ating beloved sister Abelina Rosario at kindly po maghanda po ang ating beloved brother John Carlo Rosario. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Isko lamang. Ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon. Nating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wilde Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lena C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preacher workers, beloved veteran and pastor. Hallelujah, praise the Lord. Ako yung nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Isus. Hallelujah, napakabait talaga ng pinakamamahal na Panginoong Isus. Hallelujah. Dati-rati rin po, hallelujah, praise the Lord. May pananakit po ng, pag yan ay sinusumpong ng aking pananakit ng ulo, talagang maghapon po yan, hindi pa gumagaling. Ngunit nung na-switch ko po yung television namin, talagang inilipat-lipat ko po yan. Tamang-tama ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Habang sinusubaybayan ko po yan, talagang nagkaroon po ako ng pananampalataya. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Hinanap po namin ang gawain ito na tamang-tama dyan po sa Lukban. Hallelujah. Pagkatapos ng gawain, talagang nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Yung pananakit ng aking ulay, stand pong pinagaling ng pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil ako'y nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoon dahil napabilang po kami sa ministeryong ito. Hallelujah, praise the Lord. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Dahil yung karamdaman kong pananakit ng ulo sa patuloy ng pagdalo niyan, lubusang pinagaling ng pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, Amen. praise the Lord. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, sa paggabay, patnubay niya sa aming buong sambayan. Talagang napakabait talaga ng pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Sa tuwing ako'y nagpupuri sa gabi, talagang naalaala ko po. Hallelujah, beloved Evangelist Estrada Almeida. Sila ang ginamit upang makakilala tayo dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Talagang damang-dama ko ang presensya ng pinakamamahal. Praise the Lord, amen. Hallelujah. Hallelujah. Kaya maraming salamat sa paggabay, patnubay niya sa aming buong sambayan. Kaya, hallelujah, yung aking mahal na pag nag-encounter po sila sa disgrasya, talagang magsalpukan na po yung sinasakyan nila. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Ngunit nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tumilapon na lamang sa gilid, ay bukol, gasgas, ay wala po siyang natamo. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Maging sa pagpapalang pinagkakalob ng pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil siya po ang nagpro-provide na aming pangangailangan sa araw-araw. Hallelujah. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Ting may karamdaman talagang inilelehans po namin ang aming sarili. Hallelujah. Ngunit nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Jesus sa kahabagan niya sa aming buhay. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sa hallelujah.
maging kalakasan namin, maging sa aking mahal na mga anak. Lang nandyan ang kalakasan nila, sabi kong gano'n. Hallelujah, dumalo naman kayo, sabi kong gano'n. Hallelujah. Hallelujah. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil yung aking mahal na anak na nagtatrabaho sa SIS ay talagang yung schedule niya ay hallelujah, hallelujah, nakakadalo na po siya sa linggo. Hallelujah. Kaya maraming salamat sa Praise the Lord, amen. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapray pasasalamat sa pinakamamahal na praise ko lang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you, mananay sa pinagpalang patutunan na yan. At tunay nga po mga minamahal na talagang ang ating Diyos, ang sabi nga, we cannot go unto Him unless we are called by God. Tayo po lahat may pinagpala sapagkat hindi makakalapit ang sinumang hindi tinawag siyempre ng ating mahal na Panginoon. At sa sinumang lumalapit, kailanman hindi tinataboy ng ating Diyos na buhay. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na pong binibigay ang pong pagkato sa ating mga kapatid. Beloved Brother John Carlo Rosario. Amen. At siya po'y sundan ng ating beloved Sister Jonelyn Milan at ating pong beloved Brother John Aquino. At ang pinakahuli na dito mga minamahal ay ang ating pong mga kapatid, beloved Brother Arman Rodillas. Kung meron pa pong hahabol, ay kayo lang po makipag-coordinate sa ating pong beloved sisters information. Amen. Amen. Pastor, pamaligtas na pagpupuri, pagluhating paparangalan sa ating pinakamahal pang Islam. Praise the Lord. Ako'y napapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magmula sa Panginoon ng ating inaalala ang mga aral turo ng minamahal kagalang-galang Pastor British Tadal Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina Comon Almeida. Ako rin pa ay babati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren, visitor. Ako po'y nagpapapot ng isang magpalang madaling araw po sa ating lahat. Ako'y napupuri po sa ating pinakalapat po na ako'y nabigyan ng pagkakataon upang ipayang ginawang kaputin sa aking buhay upang pasalatan ating pinakamahal pang Isus. Ako'y napupuri po sa ating pinakamahal pang Isus po na Bashir March 21, ako po ay nakaranas ng kaso, 10 days wala pong kain, wala pong panlasa, minamahal niyo po na ako'y nanghihina, minamahal, ako'y nanghihilo, niyo po na ako'y nag-decision na magpatingin po sa manghilot kung may pilay ba o wala yung kanila ko, minamahal, yan po, minamahal, pagkapos po ng panghilot, minamahal, may pilay po yung aking likod, minamahal. Yan po ang dahilan ng trangkaso na 10 days, minamahal, yan po na pagkatapos po ng Panginoon na wala pa rin pong kagalingan, hindi po na sabi ko sa likod, bakit ito naranasan ko ito dahil gusto pinaka-pansin na bumalik po ako sa pagdadala. Ako bumalik po ng April 4, 2021. Supper po ay ako'y nagsisi na papuri sa ating pinaka-pansin po na after preaching Ilians yung aking trangkaso na 10 days tangpong pinagaling na pinakamahal pang Isus. Amen. At ako din po ay tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalating pinakalapat po na yung aking pilay po sa aking likod ay standing po pinagaling ng pinakamahal pang Isus. Kaya labos ko kaya pinapatalasan sa ating pinakamahal pang Isus dahil may Diyos po tayong nagpapagaling ng anuman sakit minamahal. That's right, amen. Ako napapuri po sa ating pinakamahal pang Isus na sa patuloy na pagkabay at paghinga po sa aking minamahal mula pa sa aking mga kuya, minamahal sa kanilang mga trabaho, aking pamilya, minamahal po na hindi kami pinapabayaan sa aming pangalan sa pang-araw-araw, lubos kami pinapasasa sa ating pinakalapasus na hindi kami pinapabayaan, kaya pagkaman hindi po karapat-dapat, nunin ako'y patuloy na kinakabagan bilang mawi, kaya hanggang dito lang nagkapanipasalamat sa ating pinakamahal pang Isus lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunan yan. Tunay isang kabataan mga minamahal na kung walang totoong Diyos na ating po pinaglingkuran ay talagang very prone po sila po ma-influensyahan ng makamundong mga gawa mga minamahal. Ngunit dahil sa ang Diyos natin mga minamahal ay siya ito nagbabago ng buhay. Amen. Sabi nga niya mga minamahal, he learns to appreciate that ang Diyos ay may kakayahang magpagaling ng mga karamdaman. Amen. Manampalataya sa kapangyarihan ng Diyos. At yan po mga minamahal na napakainam na ang mensahe ng ating mahal na Panginoon
ay ating maipabot sa ating pumaminam ng mga kapatid. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Lahat po ng gising na gising sumigaw ng Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na pong binibigay ang buong pagkataon sa ating mga kapatid, beloved Nanay Jonalyn Milan, sa kanyang pasasalamat sa ating pong mahal na Panginoon. Praise the Lord. At siya po sundan ng ating pong beloved brother Jan Aquino. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Will Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Dina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, beloved workers, beloved brethren and visitors. Isang mapagpalang madaling araw na po ang pinapabot ko po sa ating lahat. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at narito po akong muli upang aking maipahayag ang mga kabutihan na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Bago po ako makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dati-rati mga minamahal, dumadalo po ako sa ibang gawain, isang born again Christian din po mga minamahal, sa lugar po ng Manila. Dalaga pa lamang po ako noon at nagtataka po ako sa aking sarili mga minamahal. Bagamat ako po ay laging dumadalo doon mga minamahal, nandyan pa rin ang aking mga karamdaman, walang pagbabago ang aking buhay. Kaya isang araw mga minamahal, nagtanong po ako sa ating mahal na Panginoon. Sabi ko, Panginoon, saan po ba ang katotohanan? Yan po ang katanungan ko po sa Kanya mga minamahal. At nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil nung umuwi po kami ng aking beloved husband dito po sa Pangasinan, dahil dito po kami maninirahan, mayroon pong isang kapatiran po natin mga minamahal na lingid po sa aking kaalaman na siya po pala isang miyembro po ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At alam niyo po mga minamahal, ako po ay lagi po niyang sinisharean mga minamahal at ini-invite po na dumalo dito sa ating banal na gawain. At alam niyo po sa mga patotoo na aking narinig po sa kanya mga minamahal, na bless po talaga ako mga minamahal kasi po doon sa aking pinanggalingang ibang gawain mga minamahal, hindi po gumaling ang aking karamdaman, hindi nagbago ang aking buhay. Kaya nung naimbitahan po ako ng ating mahal na kapatid na dumalo sa gawain ito, hindi po talaga ako nagdalawang isip na sumama po sa kanya mga minamahal. Dahil nung araw ako po ay batbat po ng mga karamdaman, mayroon po akong sakit sa baga, mayroon po akong acute almoranas, tonsillitis, back pain, masakitin na ulo, panlalabo po ng mata, mayroon din po akong rayuma mga minamahal, na hindi po talaga ito gumaling mga minamahal, bagamat umiinom po ako ng mga sari-saring gamot, ngunit nandyan po na wala pong kagalingan ng aking mga karamdaman mga minamahal. Subalit, nung ako po ay sumama po sa ating mahal na kapatid na dumalo sa gawain ito mga minamahal, at nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, at sa patuloy ko pong pagdalo sa ministeryong ito mga minamahal, lahat po ng aking mga karamdaman sa unat panalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeda, ito po ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Gayun din po pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pagbabago din po ng aking buhay, dahil dati-rati mga minamahal, nandyan din po ako sa mga kalayawan ng mga laman mga minamahal. Noon natuto po akong uminom, magsugal, tumataya po sa wedding, ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoon Jesus, nung nakilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa ministering ito, ang lahat po ng aking mga bisyo, yan po ay inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord, Inalis amen. niya po ang aking buhay. Nais ko rin po pasalamatan mga minamahal ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa himala po na ginawa po niya sa aking mga anak. Nung ipinanganak ko po yung aking pangatlong anak na si Brother Jonas po mga minamahal, December 21 po, 2008 mga minamahal, ako po ay nag-labor po sa kanya mga minamahal. Kaya itnakbo po ako ng aking beloved husband sa Bayambang District Hospital po mga minamahal. At nung nag-labor po ako sa kanya mga minamahal, talagang halos hirap na hirap po ako mga minamahal. At itinulak po ng doktor yung pong inunan ko mga minamahal, kasi po hirap pong lumabas po mga minamahal. Nauna na po si Jonas na lumabas po mga minamahal. At alam niyo po, nang after po na maitulak po ng doktor yung aking inunan mga minamahal,
Nakaramdam po ako ng pananakit po ng tiyan, mga minamahal. Hindi po normal talaga, mga minamahal. Masakit na masakit ang aking tiyan. At yun, doon po nag-bleed na po ako talaga, mga minamahal. Continuous bleeding po, mga minamahal. Kaya yung aking beloved husband, mga minamahal, galit na galit po sa doktor kasi po itinulak niya po yung inunan ko, mga minamahal. Kaya sabi po nila, mga minamahal, ng mga tao na nandun, naputulan ako ng kiwer, mga minamahal. Yung pong ugat, mga minamahal, na napakaliit po, mga minamahal, na nasa inunan. Kaya yun daw po ay nakakamatay po, mga minamahal. Talagang ang pakiramdam ko po, mga minamahal, noong time na yun, mga minamahal, talagang mawawala na po ako talaga, mga minamahal, kasi po nakikita ko po, mga minamahal, yung mga liwanag po, mga minamahal, na lumalagpak po yan, mga minamahal, na nakikita ko po sa mga dingding po, mga minamahal, at hinang-hina na po ako talaga, mga minamahal, naubusan na po ako ng dugo noon, mga minamahal. Kaya itinakbo po ako ng aking beloved husband noon sa Regional 1, mga minamahal. Alam niyo, minamahal, nung nandoon na po ako, mga minamahal, na nasa ospital na po ako, mga minamahal, talagang grabe po ang pananalangin ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na humihingi po ako ng habag. Sabi ko, mahal na Panginoong Jesus, dugtungan po ang aking buhay dahil maliliit pa po ang aking mga anak. Alam niyo, minamahal, nung itinakbo po ako, mga minamahal, doon sa ospital na yun, mga minamahal, binabayaan po ako nila doon, mga minamahal. Talagang nakatiwangwang lang po ako, mga minamahal. Ngunit nandyan ang mahal na Panginoong Hesus kailanman. Hindi po ako iniwan, mga minamahal. Hindi ako pinabayaan po, mga minamahal. Tunay po, mga minamahal. Nanalangin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na bigyan niya po ako ng kalakasan at sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, binigyan po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ng kalakasan po, mga minamahal, na nakauwi po kami ng ligtas po sa aming tahanan po, mga minamahal. At sumunod pa po, mga minamahal, 2010, mga minamahal, ang ipinanganak ko po si Sister Jamil po, mga minamahal. Hindi po pala, mga minamahal, sabi po ng doktor doon po sa regional, mga minamahal, ang ipinanganak ko po si Jonas, mga minamahal, na sabi po ng doktor na hindi na po ako pwedeng manganak kasi delikado na raw po, mga minamahal. Dahil baka ikamatay ko na po kung ako po ay magbuntis at manganak po, mga minamahal. Alam niyo, minamahal, hindi po sa inaasahan na ako po ay nagbuntis muli, mga minamahal. 2010, nung naglibor po ako sa aking mahal na anak na si Sister Jamil po, mga minamahal. Itinakbo po ako noon sa regional, sa Bayambang District Hospital po, mga minamahal. At sa kahabagan po ng mahal na Panginoon sa unang dalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Wilstrada Almeda, talagang ipinanganak ko po siya ng normal, mga minamahal, na hindi po ako talaga Lord, amen. hindi ako nag-bleeding, mga minamahal. Kaya yan po pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At gayon din po si James, mga minamahal, nung ipinanganak ko din po siya, mga minamahal. Sa isang klinik lamang po, mga minamahal, ako ng anak noon. Ngunit sa kahabagan din po ng mahal na Panginoon, nandyan po ang pag-iingat po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nung iluwal ko po siya, mga minamahal, at dahil nagliliber po ako noon, mga minamahal, talagang masakit na masakit po ang aking tiyan. Ang isinambit ko po, mga minamahal, nung time na yun, mga minamahal, dahil sa grabing sakit po talaga ng aking tiyan, yung salitang hallelujah po, mga minamahal, parang may tumulak po na isang kamay dito po sa aking tiyan, na nailuwal ko po siya ng normal po, mga minamahal, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na siya po ay aking naipanganak po ng normal po, mga minamahal. At alam niyo, minamahal, yung pong dalawa ko pong anak na yan, mga minamahal, talagang miracle baby na po sila talaga, mga minamahal. Talagang totoo ang ating Diyos na pinaglilingkuran sa gawain ito, mga minamahal. Siya ay naghihimala, nag-iingat po, mga minamahal. Kaya napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pag-iingat niya po sa aking panganganak sa dalawa ko pong anak na yan, mga minamahal. At gayon din po pinapasalamatan ko po ang lahat po ng mga blessings na patuloy na ibinibigay po sa amin ng ating pinakamamahal na Panginoon sa pagpapalang material, physical, at higit po ng pagpapalang spiritual. Ang lahat po ng papuri at pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tayo muna tumayo, mga minamahal, at tumawid muna tayo sa ating mahal na Panginoon upang tayo po lubusang magising, mga minamahal, sapagkat kinakailangan magising na po tayo, sapagkat maya-maya lamang ng konti talagang tayo na po ay makakapakinig ng mga papuring awit at banal na salita ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. I live for Jesus day after day. I live for Jesus. Oh, come what may. That sweet Holy Spirit will I obey. I live for Jesus day after
sa Panginoon nang may kagalakan. Pumalakpak sa Panginoon nang may kagalakan. Purihin natin siya, sambahin ang pangalan niya, na may pusong maligaya. Hallelujah. Pumalakpak sa Panginoon nang may kagalakan. Pumalakpak sa Panginoon nang may kagalakan. Purihin natin siya, sambahin ang pangalan niya, na may pusong maligaya. Hallelujah. Ligaya ko'y pumalakpak sa ating Panginoon, dahil niligtas niya ako. Ligaya ko'y pumalakpak sa ating Panginoon, dahil niligtas niya ako. Ligaya ko'y pumalakpak sa ating Panginoon, dahil niligtas niya ako. Ligaya ko'y pumalakpak sa ating Panginoon, dahil niligtas niya ako. Ligaya ko'y magpuri sa ating Panginoon, dahil niligtas niya ako. Ligaya ko'y magpuri sa ating Panginoon, dahil niligtas niya ako. Ligaya ko'y magpuri sa ating Panginoon, dahil niligtas niya ako. Ligaya ko'y magpuri sa ating Panginoon, dahil niligtas niya ako. Palampakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tayo muna dumalangin mga minamahal para po sa ating pong breaking. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos, amang banal sa iyong pangalan, aming pinakamamahal na Panginoon. Maraming salamat po sa kalagasan taglay po namin sa mga oras na po yung nagmumula sa iyo. At sa mga ito, binigay mo kami sa aming mga Panginoon. Sa buong magdamag ito kami sama-sama, magpuri sa iyo, mga Panginoon. Binapasalamat namin sa lahat ng gawa mo sa aming buhay. Sa aming pag-take ng breaking, mga Panginoon, bawat kami na ginamit mo ang mahalagang ito, mga Panginoon, ay aming pumalikom, ay balik mo makalibong beses, mga Panginoon. Pagpalay mo po sila, mga Panginoon. At tunay nga po, alam namin ikaw, mga Panginoon, nagbibigay ng kalakasan at gamitin mo na ito, mga Panginoon, upang matuloy magising ang aming pumadiwa. Aming mapatuloy mapakinggan lahat ng pagpapala mo sa iyong mga anak. Pagpalay mo kami lahat, ang aming samot pasalamat sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Amen. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He doth feed and supplies our every need. Oh, 'tis sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. You fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. The disciples came to land, thus obeying Christ's command. For the Master called unto them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus He satisfies the hungry every time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. You fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Soon the Lamb will take His bride to be ever at His side. All the hosts of heavens will assemble here. It will be a glorious sight. All the saints inspired
multitude, turn the water into wine. To the hungry call it now, come and dine. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He doth feed and supplies our every need. Oh, 'tis sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master called it, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. The disciples came to land, thus obeying Christ's command. For the Master called unto them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus He satisfied the hungry every time. Come and dine, the Master called it, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry call it now, come and dine. Come and dine, the Master called it, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. To the hungry calleth now, come and dine. To the hungry calleth now, come and dine. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating pong pagkinig na mga buhay na patuto. At atin na pong ibinibigay ang buong pagkataon sa ating mga kapatid, beloved brother John Aquino. Amen. Praise the Lord. At tayo na po, din pong pinaganda ang ating pong mga kapatid, beloved brother Arman Rondilios. Amen. Amen. Praise the Lord. Bago lang tayo pinungutan sa pagpuri, paglati pagdadakila ay sa ating pinakamalapang Jesus, and double honor. Praise the Lord. Doble paggalang at pagrespeto po sa ating mga magulang, sa ating malapang Jesus, sa ating kagalang-galang Banis na Pastor Willie Salvedan Preshed, maging sa ating kagalang-galang Assistant Pastor Lina Kumon Alvedan Preshed, sa kanilang mga inuwang duro at aral, maminamhal, na kailanman ay hindi natin malilimutan Preshed, sa kanilang mga bunga at mga panalangin. Tayo po maminamhal, may mga naturuan Preshed, mga bilabot na manggagawa, ating mga bilabot kapatiran, sa kanilang mga bunga at panalangin, maminamhal tayo yung bunga, Preshed, na maminamhal, na naabot ng kanilang mga panalangin, maminamhal, at tayo na ngayon na nagtatamasa ng mga pag-upala, maminamhal, pinagaling tayo sa ating malubang karamdaman, at nilutas sa ating mabigat ng problema. Nagpapabot nito maminamhal ng magandang umaga na po to the whole family of Abed children, Preshed, the beloved Almeida children-in-law, Preshed, sa lahat maminamhal ng pamilya, maminamhal, at sa lahat maminamhal ng ating mga beloved elders na kapiling sa mga orason, ating mga beloved workers, sa pangasiwa po ni Ordin Preacher Bubunyir, at katuwang kanyang mahal na ng Tiblos Divine, sa kanilang mga kasama katuwang maminamhal ng mga beloved manggagawa, at sa lahat po maminamhal na ginagamit maminamhal sa dulang na lumapensus sa ating mga beloved choir, ating beloved instrumentalist, maminamhal Preshed, sa lahat ng mga kapatiran dating mabuguan, sa lahat po maminamhal nang naabot ng tinig na ito, at maging sa lahat ng ating nakantawi pa sa live webcast, especially sa mga baguhan, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa, Preshed, magandang umaga na po sa ating pinakamamalapay Preshed. Purihin ang ating pinakamalapay Jesus at pinabigyan muli na mapasalamatan na maminumhal sa lahat ng mga biyaya at pagpapala ng ating pinakamamalapay Preshed. Na rin maminumhal nung nakarang Wednesday, Preshed, ay pinagpala yung panglingkod maminumhal
na ako po'y muling nakauwi, maminahal sa aming tahanan. Maminahal dahil meron pong occasion, special occasion po, maminahal para sa aking stepfather. Maminahal na nandoon, maminahal talagang biyaya at pagpapala. Appreciate. Dahil alam niyo po, maminahal, talagang minsan-minsan lang kaming magbanding, maminahal. Appreciate. Talagang sabi ko sa kanila, kung itatapat nila ng may banal na gawain, ay pasensyahan tayo. Appreciate. Bagamat Wednesday po, maminamahal yung kanyang special occasion, Appreciate. In-adjust po nila ng Webes, maminamahal, at yung habang lingkod ay nakasama po ako, maminamahal, at pagdating po ng Friday ay bumalik na rin po ako dahil kailan po natin ng prayer, maminamahal. Appreciate. Dahil hindi po basta-basta maminamahal ang nagpapagamit po sa ating pinakamamalapay Jesus. Appreciate. Na talagang kailangan na bunduhan ng mga pananalangin. Appreciate. At purihin ang ating malapay Jesus. Ako po nakarating doon ng malahati at nakabalik din po ako ng malahati. Appreciate sa pag-iingat po ng ating pinakamamalapay Jesus. Appreciate. At na rin maminamahal, ako rin po pinagpala maminamahal dahil hindi lang po yung purpose ng ating pinakamamalapay Jesus. Appreciate. Nung ako po'y nakauwi, maminamahal, ako po'y pinagpalang lubos ng ating malapay Jesus. Appreciate dahil nakabili po ako maminamahal ng gamit, maminamahal, na magagamit po natin sa banal na gawain ng ating malapay Jesus. Appreciate. Karoon po nagkaroon po ng sariling gamit na maminamahal ng bass guitar. Appreciate. 5 strings, salamat sa ating pinakamalapay Jesus. Maminamahal. At pagpapala rin po, maminamahal, dahil mayroon pong isang kapatid po natin na nahipo rin po, maminamahal. Dahil hindi po basta-basta maminamahal na gamitin lang yung bass. Appreciate. Kung yung bass lang po maminamahal, mahina. Kinakailangan, meron po siyang gadget, maminamahal. Nahipo po yung ating mga kapatid. Appreciate. At bininta rin po, maminamahal ng napakamura. Maminamahal sa akin yung gadget. Salamat sa ating pinakamalapang. Siya na yung mga pagpapala, maminamahal, na nagagaling sa ating pinakamalapang magamit sa kanyang banal na uwasan. Appreciate. Nagpupurirong nagpapasalamat ng maminamahal. Na rin maminamahal na nung kami nagsalo-salo doon, maminamahal, talagang grabe payapang-payapa, maminamahal, dahil sa aming pagbiyahe lang, Appreciate. Talagang walang traffic, maminamahal, pero alas 7 na yun, o alas 8, maminamahal. Talagang grabe, maminamahal, pagdating po namin doon sa destination po namin. Talagang grabe, Appreciate. Talagang welcome na welcome kami, maminamahal, bagamat kunti lang yung binayad namin dahil medyo tumawad po yung aking mahal na ama dahil malaking babayaran. Appreciate. Talagang nag-overnight kami doon. Salamat sa ating pinakamalapay Jesus. Appreciate sa lahat ng mga bagay. Talagang pasalamatan natin sa ating pinakamalapay Jesus. Appreciate. Alam niyo mga minamahal, talagang welcome na welcome. Tapos yung pag-aasikaso, talagang salamat sa malapay Jesus. Appreciate. Hanggang sa matapos po yung event, maminamahal, muyo na po kami dito. Appreciate. At nagpa-drop by na rin po dahil yung bibiling ko pong gamit, Appreciate, yung bass guitar, ay dyan po sa may Sampabian. Talagang grabe, maminamahal. Hanggang sa pag-uwi ko na rin po, maminamahal, nung itong Friday. Talagang doon, maminamahal, salamat sa ating pinahal pa Jesus. Pinag-ingatan kaming lahat na nakarating sa aming kanya-kanyang dination. Appreciate. Nagpupurirong nagpapasalamat, maminamahal. Balikan ko rin po yung aking buhay na patuto, maminamahal. Yung grabing himala, laging ginagawa sa aking buhay. Appreciate. Alam niyo mga minamahal na sabi ko kahit na paulit-ulit yung mga patutunan na to, maminamahal. Dito ko po maminamahal, sinasariwa, maminamahal, yung pagpapala at pag-iingat ng ating pinakamamalapay Jesus. Appreciate. Natutuwa talagang Diyos natin ay buhay, laging nag-iingat sa atin. Maminamahal, Appreciate. Pagamat yung ibang lingkod ay nagkaroon ng aksidente, maminamahal, dahil sa hindi ko naman akalain na mangyayari yun. Appreciate. Aksidente nga. Yan sa likod, maminamahal, na ginagawa po namin fasting house. Talagang bago po matapos yan, grabe mga nangyayari, maminamahal, sa amin. Hindi lang po dyan, maminamahal. In-start po namin na kahabagan ng ating malapay Jesus, maayos po yung CR po ng sister. Grabe na ang mga nangyayari, maminamahal, dahil kasama rin po ako na gumagawa dyan. Appreciate. Talagang yung aking mga kasama, sila po yung unang pinaghimalaan ng ating pinakamamalapay Jesus. Isipin yung maminamahal, nalaglag po yung kasama po namin dyan, maminamahal. Diretso yung bakal na matulis, maminamahal. Kung hindi tatamaan yung kanyang noo, maminamahal, yung mata niya, maminamahal. Pero talagang pinatibay ng ating pinakamamalapay Jesus yung kanyang katawan. Appreciate. Nauntog siya doon, maminamahal, sa matulis na yun, maminamahal. At grabe pang himala ng ating pinakamamalapay Jesus. Alam niyo po, maminamahal yung kasi wala po silang maayos na tungtungan. Nalaglag po sila, maminamahal.
sumabit yung grinder, maminamahal, yung bala pa, maminamahal, yung napakanipis na bala, pinatibay ng ating pinakamamalapay yung Super Praise the Lord, amen. Hindi po sumabit yun, maminamahal, ay talagang bumaon po yung bakal doon, maminamahal, hindi natin alam kung anong mangyayari, Super. Talagang, alam niyo po, ulo po yung tatamaan, maminamahal, hindi natin mawari kung anong mangyayari, maminamahal. Pero, sabi nga, maminamahal, pag lagi tayo nanalangin sa ating pinakamalapay Jesus, nandun ang gabay at patnubay ng ating pinakamalapay. Praise the Lord, amen. Hallelujah. Talagang totoo talagang Diyos natin nag-iingat. At pagkatapos, hindi pa po natatapos, maminamahal, edi binububunga na, maminamahal. Nalaglag na naman yung kasama po namin. Talagang grabe, maminamahal, parang ayaw ipaayos ng gawa ng kaaway, maminamahal. Pero nandiyan ang gabay ng patnubay nga ng ating pinakamamalapay Jesus. Siya yung kumukontra. Natapos po, maminamahal, salamat sa ating pinakamamalapay Jesus. At sinunod po namin, maminamahal, yung dito pa sa sister fasting, maminamahal. Alam niyo, talagang payapa naman po kami dyan, kahabagan ng ating pinakamamalapay Jesus. Pero bagamat nahirapan kami dahil tumagal, dahil alam niyo, mas maganda pa nga yung, sabi ko nga sa mga kasama ko, mas maganda pa yung gawin natin na layout kaysa yung tawag dito, maminamahal, yung renovation. Kasi pag renovation, maminamahal, magtatanggal ka pa ng gamit, aayusin mo pa, ipapantay mo, kumbaga iaayos lahat, maminamahal. Mas the best yung renovation, ay yung layout kasi maghukay ka lang, mabilis ang trabaho, maminamahal. Nandyan, tapos ka agad, maminamahal. Pero kung layout ay yung renovation, maminamahal, talagang magtatanggal ka ng mga gamit, aayusin mo pa, iayos mo lahat. Yung oras tumatakbo, maminamahal, talagang hahaba. Talagang nandun, maminamahal. Pero salamat pa rin sa ating pinamahal pa Jesus, bagamat napahaba, maminamahal. Nandyan, natapos na po yung ating fasting house. Amen. Kulang na lang po, maminamahal, yung mag-aayuno po. Talagang yun na lang pong hinihintay po natin, yung may mag-aayuno po ng napakahaba. Salamat sa ating pinamahal pa Jesus. Payapa po tayo, maminamahal, na makapag-aayuno dyan. Talagang nandun na provided ng ating pinakamamalapay yan. At nandun, maminamahal, isa rin po dun sa brothers area, meron na rin po tayong fasting house, maminamahal. Salamat sa ating malapay Jesus, bagamat nagkanda disgrasya kami dyan, maminamahal, pero nandun pa rin ang gabay at patnubay ng ating malapay. May purpose ang ating pinakamamalapay Jesus. Natapos po yan, maminamahal, na talagang nandyan, pinaganda ng ating pinakamamalapay Jesus upang sa lahat, maminamahal, ng mag-desire na talagang hipuin ng ating malapay Jesus na makapag-ayon, ay talagang payapa rin po sila na makapag-aayon. Pinrovide lahat ng ating malapay yung mga pangangailangan para sa pag-aayon. Palakpakan po natin ang malapay Jesus. Talagang maminamahal, grabing pagpapala, maminamahal. At talagang yun ngay, talagang siguro pinapanalangin po ng bawat sa atin, maminamahal, na talagang tayo magkaroon ng ganyang mga bagay upang ma-start din po natin, ma-exercise natin yung katawan natin, maminamahal, sa mga unti-unting pag-aayon, maminamahal. Dahil doon naman tayo nabubuhay, lahat ng mga Kristiyano, maminamahal, simula nag-umpisa, sabi nga ng mga nauna kong nakasama, nakasama din po ng ating kagalang-galang Evangelista Pastor Willie Almeida, yung mga ordained preacher po na nakasama ko, maminamahal, sabi po nila, maminamahal, ang pondo, maminamahal na banal na gawain ito, ang Jesus Miracle Crusade International Ministry, ay pag-aayuno, pananalangin, na talagang nandoon, maminamahal, upang maminamahal, hindi yung pananalangin ng pang sarili lang, yung pananalangin para sa pangkalahatan, nandoon, maminamahal, ang tugon at gabay at kapangirihan ng ating pinakamamalapay. Kaya nandoon, maminamahal, isa rin po ko, maminamahal, na pinagpala, kinahabagan ng ating malapay Jesus, naabot po ako ng panalangin, maminamahal, bunga ng panalangin ng ating kagalang-galang Evangelista Pastor Willie Almeida, pagding Assistant Pastor Lina Comonal, at sa kanilang mga kasama, maminamahal, yung mga naunang mga nakasama nila, nandoon, maminamahal, na walang sawa na nagturo, nandoon, maminamahal, dumating yung banal na gawain sa dako po ng Lingayen. Isa rin po ako, maminamahal, na bahaginan. Andun, maminamahal, na bago ako makakilala sa banal na gawain ito, balikan ko lang po, maminamahal, yung aking mga buhay na patutuo, maminamahal, grabe, maminamahal. Akala ko po, maminamahal, hindi na po ako magbabago, maminamahal, dahil isa rin po akong gumagamit na yung pinagbabawal na gamot, yung pagmamariwana. Na-addict talaga ako dyan, talagang sabi nga nung aking mga pinsan, yung marijuana na yan, parang kumagat na sa aking dugo. Parang sumali na siya dahil halos hindi ko kayang pigilan, maminamahal.
Talagang nasubukan ko, maminamahal, sa mga dambuhalang reliyon na ako'y maglakad ng nakaluhod. Appreciate. Talagang, alam niyo mo, maminamahal, talagang sugat-sugat yung aking tuhod. Gusto kong magbago, maminamahal. Hindi ko kayang baguhin ang aking sarili, maminamahal. Pero nung may ginamit ng ating Malapayang Jesus, isang kapatiran, maminamahal, appreciate, naging classmate ko. Nandun, maminamahal, na talagang inanyaya niya ako. Sa pag-aanyaya na yun, maminamahal, medyo hindi pa ako seryoso noon dahil sa kabaguhan ko, maminamahal, parang hindi pa, parang naglalaro pa sa aking isipan noon, ma-appreciate. Pero alam niyo mo, maminamahal, nung dumating na yung, sabi nga, darating at darating yung panahon na talagang babaguhin ka totally ng ating Malapayang Jesus, appreciate. Doon na po tumubo yung aking pananampalataya sa ating Malapayang Jesus, appreciate. Doon ako yung unting binago ng Malapayang Jesus. Alam niyo mo, pag mamariwana na yan, inalis ka agad yan ng ating pinakamamalapayang Jesus, appreciate. Nandun, maminamahal, at gradually, maminamahal yung aking mga ibang bisyo, inalis po yun, maminamahal, talagang grabe, maminamahal. Lalo yung pag-intake ko ng alak, maminamahal. Talagang isa rin po yun na nakasira ng aking buhay, maminamahal, appreciate. Kasi paglasing na ako, maminamahal, sabi nga nung iba, yung war break na, sabi nga, wala na sa hulog, wala na sa lugar. Lalo pag nakakuha pa ako, nakahit-hit pa ako ng marijuana, talagang grabe yung trip ko, appreciate, hindi mapigilan, maminamahal. Nagsawa na yung mga barangay, pati yung karating barangay, maminamahal. Pag nakita na nila ko, si yan. Naku, mahirap po usap yan. Ganun na sila, maminamahal, parang ichipwera na lang, maminamahal, appreciate. Pero kung di ko sila kamag-anak, siguro matagal nilang kinitil yung aking buhay. Salamat sa ating pinakamamalapayang Jesus. Talagang may purpose ang ating pinakamamalapayang Jesus. Pag talagang totoong tinawag ka niya, maminamahal, tatawagin at tatawagin ka niya kahit ayaw mong pumunta, appreciate. Talagang gagamit siya ng ating ibang tao, maminamahal, upang masave ka sa kanyang banal na gawain. At ito, maminamahal, appreciate. Salamat sa ating pinakamamalapayang Jesus. Nandun, maminamahal, ito na yung naging bunga ng prayer, appreciate, ng ating mga magulang sa ating malapayang Jesus, appreciate. Ako po'y naligtas sa maminamahal, isa po akong kinahabagan, naliligtas sa maminamahal, nilinis ng ating pinakamalapayang Jesus, at nandun, maminamahal, inalis yung aking mga bisyo, appreciate, lalo yung pagmamariwana, inalis yan totally ng ating malapayang Jesus, appreciate. Salamat sa ating pinakamalapayang Jesus, appreciate, na nandun, maminamahal, na talagang grabing biyaya at pagpapala, maminamahal. Dati-rati, maminamahal, hindi po ganito yung katawan ko, maminamahal. Nung gumagamit po ako ng pinagbabawal na gamot, napakapayat ko noon, maminamahal. Dahil hindi ako, ang trip ko kasi hindi pagkain, maminamahal. Ang trip ko noon, inuman, tsaka yung barkada. Appreciate. Pero alam niyo po, maminamahal, nung ako'y binago ng totally ng ating malapayang Jesus, ito na maminamahal, ang tunay na pagpapala. Yung kalusugan, maminamahal, na ipinagkakalong, appreciate na talaga nandoon, maminamahal. Bagamat minsan, dumarating yung hindi natin maiwasan, yung sipon, lagnat, maminamahal. Pero nandoon, maminamahal, hindi na tayo gumagamit ng gamot, appreciate. Nandoon, maminamahal, pinapagaling tayo ng ating pinakamamalapayang Jesus. Sa pananalangin lang, maminamahal, nandoon talaga may katugunan talaga sa panalangin sa ating pinakamamalapayang Jesus, appreciate. Talagang yun yung bunga ng turo, itinuro sa atin nating kagalang-galang mga pastor, appreciate. Pag nasa kagipitan ka, maminamahal, manalangin ka, magsisi ka, appreciate. Totoo talaga, maminamahal, kahit na sabihin natin, wag natin bilangin, maminamahal, kung ilan yung mga pagkakasalanan, bilangin, yung alam niyo pong bibilangin natin, yung pagpapala na nanggagaling sa ating pinakamamalapayang Jesus, appreciate. Kaya talagang walang maitutumbas, maminamahal. Nandun, maminamahal, isa rin po ako na naturuan sa mga bagay na yan, maminamahal. Pag ako'y nagkakaroon ng karamdaman, maminamahal, siguro sabi ko, sa isip ko lang, maminamahal, pinapabalik ako na maging manalangin sa Kanya, lumuhod, maminamahal. Alam niyo po, maminamahal, pag ginagawa ko na yun, maminamahal, wala akong ginagamit na gamot, maminamahal. Wala akong ginagamit ng medisina, ni mga panghapyas man lang. Alam niyo, pinapagaling kagad ako na ating pinakamamalapay. Appreciate. Talagang totoo talaga, maminamahal, magsisi ka lang sa lahat ng mga nagawang mga pagkukulang pagkakamali. Appreciate. Nandun din, maminamahal, no, na ako rin ay nagkaroon ng na-disgrasya nga ako, maminamahal. Nagkaroon akong pilay, maminamahal. Natapilok kasi ako, maminamahal. Bumaliktad yung aking paa. Tinawagan ko yung aking pinsan kasi dalubhasa siya sa mga ugat-ugat, maminamahal. Doktor siya, appreciate. Alam niyo, maminamahal, sabi niya sa akin na napunit yung mga tissue niyan. Sabi niya, within 2 weeks or 3 weeks bago pa daw babalik. Pero alam niyo, maminamahal, wala pa pong 3 weeks, wala pang 1 week, maminamahal, pinalakad na ako ng ating pinakamamalas na maayos. Dahil totoo lang ang Diyos natin, maminamahal, ay buhay. Appreciate. Doon ko napatunayan. Sabi nga niya, within 2 to 3 weeks, maminamahal,
Pero wala pang isang linggo, maminuhal. Pinalakad na ako ng ating pinakamamalapay Jesus. Praise the Lord, amen. Ganon makapangyarihan ang Diyos natin na tinatawagan, maminuhal, sa ministering ito, sa Jesus Miracle Crusade International. Kaya tatanggap po rin pasasalamat ay sa ating pinakamamalapay Jesus lang. Praise God. Hallelujah. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutuan na yan. At isa pa, atin na pong bigay po pagkato sa ating mga kapatid, ating beloved Brother Armand Rondilios. Amen. Praise the Lord. Beloved choir, please prepare. Praise the Lord po. Pinakamataas na pagpupuri, pagluluhati, pagparangalay sa ating pinakamalapang Jesus po lamang. Ako'y nagpapaput ng dubling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaala ng mga aral at turo ng ating minamahal at galang na Pastor Will Estrada Almeida, minamahal na Assistant Pastor Lina si Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preacher workers, beloved brethren and visitors. Ako po yung nagpupuri ng pasalamat sa ating pinakamaling Jesus dahil sa pagbago ng aking buhay, dahil darating lamang po nung ako'y nasasarga po. Ako ay may bisyong pagsisigarilyo at pag-inom ng alak. Andyan rin po ang aking pagmumura. Bawat salita ay may mura. Andyan po ang sampo yung pistahan. Pupuntahan ko po para mapag-inuman lang. Nung ako'y nakakilala sa gawain na ito, ako'y nagpupuri, nagpasalamat sa ating pinakamalang Jesus dahil ang aking bisyo ay inalis ng ating pinakamalang Jesus. Amen. Ako'y nagpupuri, nagpasalamat sa ating pinakamalang Jesus dahil sa kagalingan, dahil nagkaroon po ako ng kainaan sa aking katawan. 4 po na araw na panghihina, pag ako po ay naglalakad ay nanginginig ng aking katawan. Ako po ay nagpupuri, nagpasalamat sa ating pinakamalang Jesus dahil ako po ay pinagaling ng ating pinakamalang Jesus. Praise the Lord. Ako ay nagpupuri sa ating pinakamalang Jesus sa mga pagpapalang patuloy na pinagkakalob niya sa akin, financial, physical, material, at higit sa pagpalang spiritual. Kaya hanggang dito lang po ang napagpurihan. Pasalamat sa ating pinakamalang Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Diyan na po tatapos mga minamahal at pagkiling na mabuhay na patuto. At tayo na po mga minamahal ay tumayo bilang samahan po natin. Habang naganda ating po mga minamahal na mga awit, tayo muna umawit sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ, because the love of God is shared abroad in our heart by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. But God commanded His love toward us, and yet while we were sinners, Christ died for us. Because the love of God is shared abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. He's got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. There's Jesus got a hold of my life and He won't let me go. There's Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. There's Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At ating samahan mga minamahal, ang ating mga minamahal mga awit sa kanilang papuring iaalay sa ating mahal na Panginoon. Beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, beloved Jesus Finest Generation Choir.
perfume. All-consuming fire fill this room. No more living in yesterday's way.
Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Glory, glory, hallelujah, hallelujah. Glory, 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 hallelujah. We worship you. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Ikaw, Diyos, hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Maminamahal, bago huling awitin, magsikap ang bawat isa. Ating maipabot sa Diyos ang ating grabing pagpapasalamat sa lahat ng ating mga pagpapalang natanggap, pag-iingat, pagkalinga ng Diyos. Kaya naman di tayo iniwanan, di tayo pinabayaan ng ating mahal na Panginoon. Marapat lamang na purihin at dakilain ang kanyang dakilang pangalan sa oras na ito. Tayo na dito malangin, dakilang Diyos sa mga batas yung pangalan namin, pinakamamalapin ng Isus. Wala kaming nais malapay sa buong magdabag na ito, kundi ikaw ay pasalamatan, dakilain ang dakilang pangalan malapay noon. Mapulat sa puwan na langin namin kailangan minamalapang sa Estrada Almeda. Ipadalahin kami sa iyo malapay noon. Patawarin mo kami malapay sa aming nagawang pagkasan. Iisin mo kami ng banal na dugo. Lubi mo malapay namin papuring awit at di makarating sa ito at biyaya at makapagligod bigay ko sa iyo parang kalooban. Pagpalain mo kami lahat sama-sama naming sinasaway. Lahat ng demonyo ng mga adlang kasawt in Jesus' mighty name. We bind the power of darkness in the mighty name of Jesus kasawt.
Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Purihin Diyos. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory, glory, glory. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lord, worthy to be praised to God. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, amen, praise the Lord. Diyos, salamat po sa mga pagpapala mo. God bless you, Lord. Laging natatanggap ko, di ko na masukat ang pag-ibig, kaya't ang buhay ko ay alay sa'yo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito'y di magmamaliw, kailanman ikaw ang aking mahal. O Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na umaaliw sa akin laging totoo. Salamat din sa dugo ng iyong Kordero, gustong sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito'y di magmamahal, kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, thank you, thank you. Though it's not enough for me to say, the gratitude in my heart has to express. I know that I must give my only one life to offer you. Now and forever. Thank you, thank you. I know it's not enough for me to say,
to express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Glory to God. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Tunay nga po mga minamahal. Talagang sa bunga ng panalangin ng ating ginamit na Evangelista Will Estrada Almeda, tayo po lahat mga minamahal ay pinagpalang lubos. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Muli sa magandang umaga, aking pinaabot sa ating po mga minamahal na mga bisita, ating mga beloved viewers, ating pong Facebook live streaming. Kayo po mga minamalayan pong welcome sa ating pong magdamagang pananalangin, overnight prayer ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon at pinangunahan po natin pong ginagalang minamahal na Evangelista Walde Estrada Almeda. We give you honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord. Of course, we remember and cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Wilde Estrada Almeda, at ganoon po sa ating mga beloved Pastor Lina Kumona Almeda. Sa ating mga beloved workers, sa pleasant morning po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang paglawalhati sa ating napakabagit at pinakamamahal na Panginoon. Pumalakpak po muna tayo ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tayo dadako mga minamahal sa pagpapaliwanag ng ating pagkakaloob ng ating kasampung bahagi at mga handog, sapagkat napakahalaga nito mga minamahal. Maaaring ang ilan mga minamahal, lalo at mga minamahal ng mga bisitan, din nila maunawaan bakit kailangan magbigay. Bigyan na ito sa akin ng Diyos, bakit kailangan ko pang ibigay? Ang dami kong dapat gastusin, napakayaman ng Diyos, bakit ko kailangan bigyan? Amen? Alam po niyo mga minamahal, those are the words of those who do not understand at hindi alam ang mga salita ng ating mahal na Panginoon. Lahat po muna pumalagpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord! Sabi dito sa aklat ng Isaiah, kabanata ay 55, talatay 8, talon sa 11. Sabi diyan, sapagkat ang aking mga pag-iisip ay hindi ninyo mga pag-iisip, o ang inyong mga lakad ay aking mga lakad, sabi ng Panginoon. Magiging gayon ang aking salita na lumalabas sa bibig ko. Hindi babalik sa akin na walang bunga, kundi gaganap ng kinalulugdan ko at giginhawa sa bagay na aking pinagsuguan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Ito po bang minaman ay katotohanan na talagang maaaring ang ating pong mga kaparaanan ay hindi katulad ng kaparaanan ng Diyos. Amen? Sa atin, kapag tayo po mga minamahal ay mayroong gusto nating umangat sa buhay, tayo mga minamahal ay kinakailangan mag-impok, hindi po masama yan. Amen? Pero ang sinasabi ng Biblia mga minamahal, ang totoong susi ng pagpapala ay ang ibigay mo ang iyong kasampung bahagi at mga handog sa ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Marami pong mga tao, mga minamahal, na talagang ang ginagawa nila, ginagawang araw ang gabi. Amen. Para lamang makalikom ng maraming salapi. At sila ito po'y para sa kanilang kinabukasan. At the end of the day, ay walang naiiwan pa rin mga minamahal. Dahil ang sabi ng Hagay, parang tayong naglagay ng salapi sa supot na may mga butas. Sabi ng Biblia mga minamahal. Bakit? Hindi natin inuuna ang ating mahal na Panginoon. Amen? At yan ang dahilan kung bakit mga minamahal makikita mo ang pagkakaiba ng isang taong matapat at hindi matapat. Amen? Sa isang taong hindi matapat, mga minamahal, maski anong gawin, talagang they work day and night at kanilang maghanap at mahanap ang kanila pong mga pangangailangan sa buhay. Pero kung titignan mo at makita nila yung ating buhay pa rin, pare-pareho pa rin. Amen. Pero yung mga tao, mga Kristiyanong na talagang nandyan ang pagsisikap na tuparin
ang utos ng ating mahal na Panginoon, buong pagpapahalaga at buong takot na ito'y kanilang galawin, buong pananampalataya sa pangako ng Diyos, na sabi nga ng Biblia, mga minamahal, bawat salita na lalabas sa aking mga bibig ay hindi po ito babalik sa Kanya na walang bunga doon sa Kanyang pinagsuguan. Ibig sabihin, mga minamahal, all these promises para doon sa mga taong magtatapat, mga minamahal, ng pagbibigay ng kanilang ikasapung bahagi at mga handog. Ang sila pinapangako diyan, mga minamahal, na talagang sabi nga, bubuksan ng Diyos ang dungawan sa langit. Mangyayari yan. Bakit? Diyos kasi yan nangako. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Magduda ka kung ang nangangako diyan ay ang tao. Pero sabi ng Biblia, mga minamahal, sabi niya, no, ako ang nagsabi, bawat binabanggit ko, ito'y mangyayari sapagkat aking binanggit ito. Amen? At yan ang dahilan, mga minamahal, sabi ng iba, bakit ako, kilos naman ako ng kilos, masipag naman ako. Tunay nga po, mga minamahal, na talagang nasa tao kasi yung, sabi nga, binibigyan tayo ng karapatang magdesisyon sa kung ano ang gusto natin mangyari sa ating buhay. Ang sabi ng Deuteronomy, kapag tayo po gusto natin ng pagpapala, di sundin mo ang utos ng Diyos. Pero kapag ayaw mong sundin, ay gusto mo yung mga sumpa o kahirapan, di wag mong sundin. Ganun lang kasimple yun, mga minamahal. Ang mga ating mahal na pastor, mga minamahal, sa kanyang pangaral, mga minamahal, ay in-emphasize niya, mga minamahal, na alamin mo ang katotohanan at ang katotohanan na magpapalaya sa iyo. Amen? Parati niya sinasabi yan. Bawat bersikulong aming babanggitin, isulat ninyo para pagdating sa bahay, basahin nyo rin. At maunawaan ninyo sapagkat hinanap ninyo ang mahal na Panginoon. Amen? At yan ang mga minasabi dito sa aklat ng Habakuk, sabi niya, Hebrew Kabanata 4:2, sabi diyan, sapagkat tunay na tayo'y pinangaralan ng mabubuting balita, gaya rin naman nila, ngunit hindi nila pinakinabangan ang salitang napakinggan dahil sa walang kalakip na pananampalataya ang nangakarinig. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tayong lahat ay nakakakinig ng pangaral ng pagbibigay. Amen? And all the promises behind this teaching, mga minamahal, o exhortation, alam natin, mga minamahal, na tayo po ipagpapalain. But merong iba, mga minamahal, patuloy, kapag katapos sila mapakinggan, hindi nila ito pinananampalatayanan. Kadami kong bingasusin maniwala ka dyan. Ginagano nila, mga minamahal. Amen? Pero doon sa mga naniwala, mga minamahal, ay sabi dyan, lalakip ang mga tanda sa mga tunay na mananampalataya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya sabi ng aklat ng Malakias, sabi diyan, Malakias, Kabanata 3, talatay 7 hanggang 10, sabi diyan, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang kayo nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon na mahugpo. Ngunit inyo sinasabi, sa ano kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos? Gayon may ninanakawan niyo ko. Ngunit yung sinasabi, sa ano ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Palakpakan po natin ang malakas ng ating mahal na Panginoon. Kung hindi daw natin binibigay ng may katapatan ng ating kasampung bahagi at mga handog, tayo po, mga minamahal, ay talaga nagkakaroon ng kasalanan sa harapan ng mahal na Panginoon. Maaaring ang ilan, sabihin natin, mga minamahal, giving has nothing to do with my salvation. No, it's wrong. Mali po yan. Amen? Sapagkat kapag tayo po, mga minamahal, ay tinuring ng Diyos na masakit na salita, magnanakaw, mga minamahal, ay talagang lalo kapag ang ninakawan mo Diyos. Amen? Amen? Ay talagang bagamat masakit na salita yan, kailangan natin banggitin dahil yun ang magigising sa ating kamalayan. Amen? Na kapag tayo po, mga minamahal, akala natin everything we do is okay, pero tandaan po natin, mga minamahal, salita ng Diyos mismo nagsasabi na kapag hindi natin ibinigay ang ating kasamang bahagi at mga handog, ay tayo po ay nagkakasala sa harapan ng mahal na Panginoon. Amen? Ano ba yung kasapong bahagi, mga minamahal? Ay kasapong bahagi, ito yung tithes.
Sabi ng Ecclesiastes 5:19, lahat ng pagpapalang meron tayo, napulot mo man yan, ibinigay man yan ng iyong mahal sa buhay galing abroad, yan may binigay ng kaibigan mo, hindi mo kilala, mga minamahal, maging yan ay pinagpaguran mo sa iyong trabaho, yan mga minamahal, galing yan sa ating mahal na Panginoon. Amen? At ang sinasabi pa dyan, lupa na yung sinasaka, ang bunga niyan, kasabong bahagi ay banal sa harapan ng mahal na Panginoon. Sa namin ng Leviticus 27:30. Amen? And even yung hayupan, kapag siya nanganak, mga minamahal, kasabong bahagi nandun yan, kunan mo pa rin yan. Bakit? Lahat ng pagpapalang meron tayo. Sabi ng Ecclesiastes 5:19, lahat yan galing sa ating mahal na Panginoon. Lahat po na nakaunaway pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Ay kasabong bahagi, ito yung tithes, 10% of all the blessings. Amen? At yan mga minamahal, sabi yan, kapag tayo nakakuha ng pagpapala, yung kasabong bahagi, tabi mo kagad yan. Dahil tawag dyan, sabi ng Leviticus 27:30, mga minamahal, banal yan sa harapan ng mahal na Panginoon. Amen? Pero may handog na tinatawag, 8:9 ng Malakyas, mga minamahal, yung ating binasa, mga minamahal, na tayo naturingan, nagkakasala kapag tayo po, mga minamahal, di binibigay ang ating ikasapung bahagi at mga handog. Magkano naman ang ating handog? Sabi ng ating mga pastor sa mga Kristiyano nagtatanong, sabi niya, tapatan mo ang iyong kasapung bahagi. Doon ipinanganak yung pangangaral tungkol sa pagbibigay ng 20% giving. Pinaka-minimum, pinaka-mababa, ngunit katanggap-tanggap sa harapan ng mahal na Panginoon. Kung narinig mo yan and it seems nothing, ay ito yung sinasabi ng Hebrew 4:4 mga minamahal. Nasabi diyan, nakinig ka, pumasok sa kabila, lumabas sa kabila. Amen? Pero kung ikaw ay nampalataya, excited ka pagdating sa pagbibigay. Bakit? Dito mo mga minamahal makikita ang totoong kapangyarihan ng ating mahal na Panginoon. Isa sa mga ways, isa sa mga paraanan, makikita mo kung papaano magpakita ng Diyos ng kanyang banal na himala. Amen? At yan ang mga minamahal, kapag ating ginanap yan mga minamahal, 20% na, for example, 1,000 dumating sa atin, times 0.2 lang yan. That is 200. Amen? Kapag, for example, mga minamahal, ang naging natanggap mo ay 10,000 times 0.2. That is 2,000. Amen? Patas, malaki na yung 2,000, brother. Amen? Malaki naman ang natanggap mo. Amen? Kung gusto mo ng tumanggap ng malaki, huwag mong limitahan ang pagbibigay mo. Dahil kapag nagtatapat ka, tapat din ang Diyos na mabigay ng pagpapala sa iyo. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, kapag tayo po mga minamahal ay tumatanggap ng mga pagpapala, sabi yan, huwag mong pag-interesan yung para sa Diyos. Dahil ang sabi nga ng Ecclesiastes 5:19, kunin mo ang bahagi mo. Amen. Ibigay mo sa Diyos ang para sa Diyos. Ibigay kay Cesar ang para kay Cesar. Amen? Kaya yan mga minamahal ay nire-remind from time to time. Anong gagawin kapag nalikom natin ito? Ang sabi ng Jess, dalhin mo ang magkasapong bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. At subukin niyo ko ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon na mahukbo, kung hindi ko bubuksan sa inyong dungawan sa langit at ihulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Pumalakpak po tayo ng napakalakas mga minamahal. Amen? Ang kailangan lang pala mga minamahal para tayo makalaya sa kahirapan, ibigay natin, dalhin natin sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Pag sinabing kamalig, nandoon ang imbakan ng banal na pagkain upang tayo po'y lumakas, tayo po'y maging magalagalagin, at tayo po mga minamahal ay makaganap ng kalooban ng Diyos, at yan ay walang iba kundi ang kanyang banal na gawain. Dito, amen. Ang Jesus Miracle Crusade, kung ikaw ay pumunta sa isang gawain na yung karamdaman mo di man lang gumaling-galing at di mabago ang buhay, hindi iyon ang sinasabing banal na gawain ng Diyos. Dahil walang kapangyarihan. Amen. Ang totoong bahay ng Diyos, mga minamahal, ay kung saan nandun ang kanyang mga minamahal na mga tinawag na mga manggagawa, mga siwa ng banal na gawain. At ito mga to'y iniwan ng kanilang mga propesyon, pamilya, sa kanilang bayan, diwan nila, naampunta sila sa ating dako, mga minamahal, para na ganapin ang kanilang katawagan. Ito, paano mabubuhay ang mga to? Diyos ang magbibigay sa kanila ng pagpapala upang sila'y mabuhay. Paano? Through us.
tayo na ginagamit ng mahal na Panginoon, pinagpala tayo ng mga banal na mga trabaho, pinagpala tayo ng mga mahal sa buhay, mga minamahal na sila ginagamit ng mahal na Panginoon, may parating sa atin ang mga pagpapala ito. Pag natanggap mo yan, ibigay mo ikasabong bagitandog sa banal na gawain. Ibig sabihin, in short, kaya tayo pinagpapala dahil nasa isip na ng Diyos ang aking mga tinawag na manggagawa. Amen? Mga tanggap o nangangasiwa. Hindi pwedeng sila'y magutom. Hindi pwedeng sila'y mawala ng pambayad ng ilaw. Amen? Sinasabi nga kanina mga minamahal, dahil pinagpala dahil nagawa yung fasting house, may hinipo ang Diyos. Nangusap ang Diyos sa ating mga kapatid nagbigay ng halaga para magawa yan. Grabe! Totoo ang salita ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Ang kailangan mo lang mga minamahal, magtiwala sa kanyang salita. Ngayon, kung gusto mong makalaya dyan, simulan mo ngayon. Kung sa napakahabang panahon ay medyo nagduda ka, tanggalin mo yung duda. Sabi naman ng pastor, doubt your doubts. Amen? Panampalataya mo salita ng Panginoon at ang salita ng Panginoon ay buhay na salita. Amen? At kapag sinabing pagpapalain ka, pagpapalain tayo ng ating mahal na Panginoon. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hawakan na po natin ating kasamang bagitandog. Tipanalangin po ng ating mga kapatid, ating beloved elder, beloved brother Salde de Guzman, upang ito po ibasbasan ng ating pong mahal na Panginoon.
Praise the Lord, praise the Lord. Amen, praise the Lord. At tayo po lahat mga minamahal ay tumayo. Tayo lahat ay tumayo bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dadaan natin po minamahal na mga ngaral, ating beloved elder, Brother June. Praise the Lord. Praise the Lord. God bless you, Brother Jordan. Prayers. Pray natin pinakamalang Panginoon. Tayo po'y manalangin po sa ating pong pakikinig ng banal na pinsay natin pinakamamahal na Panginoon. Dakilang pagpalang Ama, Diyos na sa langit, Ama naming banal o Diyos. Salamat, malang Panginoon Jesus, sa mga oras na ito, malang Panginoon. Sa aming pakikinig yung banal na salita, malang Panginoon. Salamat, malang Panginoon, sa mga unang bahagi ng iba nagawain, malang Panginoon. Salamat, malang Panginoon, sa aming pagpupuri namin naalay sa iyo, malang Panginoon. Sa mga patutuon namin kapatiran, malang Panginoon, yung pinagpahala, malang Panginoon, sa mga awitin, ng mga awit, O Diyos. Maging po, malang Panginoon Jesus, sa bahagi ng pagbibigay, O Diyos. Salamat, malang Panginoon, sa mga sandaling ito, malang Panginoon, maganda pa rin pinagkalubos sa amin, O Diyos. Narito po kami, malang Panginoon, sa mahalagang mensahe, malang Panginoon, kung saan makakapag-aral po kami, malang Panginoon, muli na ibang salita, malang Panginoon Jesus. Samahan mo po kami, malang Panginoon, sa aming pakikinig ibang salita, malang Panginoon, haleluya. Sa aming yabang lingkod, malang Panginoon, bigyan mo ko ng sapat na karunungan, kaalaman, malang Panginoon, na may lakip na kapangyarihan, malang Panginoon. Ipuin mo po, malang Panginoon, bawat po sa mga kapatiran, malang Panginoon, sa aming pakikinig ibang salita, malang Panginoon, haleluya. Sa bungat dalangin, malang Panginoon, ng iyong tangilisan, sa beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, magandi po sa ating beloved Mama Dear, malang Panginoon Jesus, haleluya. At maging po, malang Panginoon Jesus, halis sa masandali itong malang Panginoon, sabay-sabay naming sinasaway, malang Panginoon, lahat magawa ng kaaway, malang Panginoon, di mo ng hindrances, di mo ng mga hadlang, sa pangalan ni Jesus, haleluya, haleluya, in the name of Jesus, we pray, amen, amen, hallelujah. Pray po ating pinakamamahalang Panginoon. Una po sa lahat, ako po nagpapabot ng aking pong dakilang pagpupuri, pagawalhati, pagpapasalamat, karangalan ay sa ating buhay na Diyos, puri na ating dakilang Ama. At ganoon din po, aking inaalala po ang mga bunga at aral po na iniwan po sa atin ng ating pong Honorable Pastor Will Estrada Almeida, at ganoon din po sa ating beloved Mama Dear, Lina C. Almeida, at ganoon din pong pagbati sa mga beloved Almeida family, Almeida children, sa kanilang mga manugang at apo. At ako po magandang umaga po na po sa ating beloved ordained preacher, Kuya Bernice, sa kanyang beloved daughter Ate Pines Ninis, sa mga kasama nating mga beloved elder, mga kapwa na manunugtog sa mga awit. At ganoon din po sa ating mga bisita, baguhan, datihan, at ganoon din po sa mga sumasabaybay po sa ating live streaming, Luzon, Visayas at Mindanao, at ganoon din po sa Bayong Dagat. Magandang umaga po sa ating lahat. Tayo po ay magbukas po sa mga umagang ito ng ating banal na kasalatan, at ating pong basahin po ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. At ito po ay pamagatan po natin ang ating pong tema, ang ating pong titulo, How we can know that we are a true child of our living God. Purihin po ating pinakamahal na Panginoon sa Tagalog. Paano natin mapapatunayan na tayo ay mga tunay na anak ng ating buhay na Diyos? Minsan pa natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoon. Isang malakas na palakpak sa buhay natin Diyos. Tunay po mga minamahal. Paano po daw po natin mapapatunayan na tayo po ay mga tunay na anak ng ating mahal na Panginoong Hesus? Purihin natin dakilang Diyos. Ang ating pong supporting verse, kaya nilang po pakibasa ang Apokalipsis, Kapitulo 22, ang talata po ay 11. Amen. Dito po sa aklat ng Apokalipsis, Kapitulo 22, talata 11, ganito po ang pagkasabi, ang liko ay magpakaliko pa, ang marumi
ay magpakarumi pa, at ang matuwid ay magpakatuwid pa, at ang banal ay magpakabanal pa. Amen. Amen. Purihin po ang pagkabasa sa banal na salita ng ating pinakamamahalang Panginoon. Ang sabi ng banal na kasulatan dito po sa Apokalipsis, Kapitulo 22, ang talata 11, ang liko ay magpakaliko pa, at ang marumi ay magpakarumi pa, at ang matuwid ay magpakatuwid pa, at ang banal ay magpakabanal pa. Purihin po ating pinakamamahalang Panginoon. Patuloy po tayong naglilingkod sa ating mahalang Panginoon. Ang tawag sa atin, mga tunay na anak ng Diyos. Subalit, paano po natin mapapatunayan na tayo po ay isang tunay na anak ng Diyos? Patuloy po tayong gagawa ng kalooban ating pinakamamahalang Panginoon. Patuloy po tayong gaganap. Patuloy po tayong tutupad. At patuloy po tayong susunod sa lahat ng kalakaran na pinag-uutos ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Patuloy po tayo magmamatuwid. Patuloy po tayong magpakabanal. Ito pong sabi ng banal na kasulatan. Ang banal ay magpakabanal, ang matuwid ay magkatuwid. So, mga kapatid ko, bilang mananampalataya, para po matawag po tayong isang tunay na ating pinakamamahal na Panginoon, patuloy po tayong magpakabanal. Patuloy po tayong magpakatuwid sa lahat ng oras. Bakit po? Ito po ang trademark ng mga Kristiyano bilang mga anak ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo po ay maging matuwid. Tayo po ay maging banal sa harapan ng ating mahal na Panginoon sa lahat ng oras, sa bawat minuto ng ating buhay. Purihin ang ating dakilang Diyos. At ang sabi ng banal na kasulatan, ang liko ay magpakaliko pa. Tunay po mga minamahal, sa paglilingkod natin sa ating pinakamamahal na Panginoon, kung tayo po ay patuloy magpakabanal, tunay po na nakahanda ang langit na pinangako ng ating pinakamamahal na Panginoon, ang buhay na walang hanggan. Subalit mga minamahal, ang sabi ng banal na kasulatan, ang mga liko ay magpakaliko pa. May mga tao, mga minamahal, nagsasabi na sila ay mga anak ng Diyos. Sila po ay nasa katotohanan. Subalit mga minamahal, titignan po natin ang kanilang buhay. Tunay po mga minamahal, ay paimbabaw po lamang. Tayo po na nakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ito po ang ating ticket papunta po sa kaharian ng ating pinakamamahal na Panginoon. So, yung mga taong mga makasanlibutan, mga unbeliever, patuloy po silang gumagawa ng kalikuan sa harapan ng ating pinakamamahal na Panginoon. At tunay po, masasabi po natin, wala pong pangakong langit. Bakit po? Patuloy po silang gumagawa ng kalikuan sa harapan ng Diyos. Subalit tayong tunay ng anak ng ating pinakamamahal na Panginoon, patuloy po tayong gumaganap sa ating buhay kung paano po tayo maging kaaya-aya at katanggap-tanggap sa paningin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Marami pong nagkiklaim na sila po ay nasa katotohanan. Marami pong nagkiklaim na sila po ay nabautismuhan sa pangalan ni Jesus. Subalit mga minamahal ko, sasabihin ko po sa inyo, hindi lahat ng nagsasabi na sila po ay anak ng ating pinakamamahal na Panginoon. Anak ako ng Diyos. Marami pong nagkiklaim na sila ay mga anak ng Diyos. Subalit ang sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal ko, dito po sa aklat po ng Mateo, Kapitulo 7, ang talata 21, hindi ang bawat nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay aakyat sa kaharian ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kundi, yun lamang pong gumaganap sa salita ng ating dakilang Diyos. Kayo ba pakibasa
Sa aklat po ng Mateo, Kabanata 7 ang talata 21. Ganito po ang pagkasabi, hindi ang bawat nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang gumaganap ng kalooban ng aking Ama na nasa langit. Amen. Amen. Kailangan daw po natin ganapin. Kailangan po nating tuparin. Kailangan po natin lakaran ang kalooban ng Diyos para sa ating kaligtasan. Marami pong unbelievers, may mga hilaw na Kristiyano, sila po ay nagki-claim, ako ay isa ng anak ng ating mahal na Panginoon. Ako ay nabautismuhan sa pangalan ng ating mahal na Panginoon. Ganap na akong isang tunay na anak ng Diyos. Hindi po yan nagtatapos ang lahat, mga mahal na kapatid. Ang isang tunay na anak ng mahal na Panginoon, kailangan pong ganapin po natin yung pong kalooban ng Diyos, ang sabi ng banal na kasulatan. Sapagkat ang sabi ng banal na kasulatan, hindi lahat ng tumatawag sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay aakyat sa karihan niya. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat tayo po ay naturuan po ng ating beloved parents in the Lord, na kung saan from Genesis to Revelation, pinangaral po ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida ang katotohanan, wala pong bias, wala pong kulang. Talaga pong 100% na pananampalataya, pagtitiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi po natin sabihin, tumatawag ako sa Diyos, nakilala ko ang ating pinakamamahal na Panginoon, nabautismuhan ako. Ano po? 50%? 80%? Yun ang pananampalataya natin, 99%. Ang sabi ng banal na kasulatan, kailangan po buo 100%. Kung 99%, kulang po ng 1%. Kailangan po natin buo yung pong ating pong pagganap sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon upang tayo po tawaging anak ng ating dakilang Diyos. Pakibasa po ang aklat po ng mga Roma, Kabanata 8, ang talata po ay 14 hanggang 17. Ito po yung patunay na tayo po yung mga anak ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Hallelujah. Dito po sa Roma, Kapitulo 8, versikulo po ay 14 hanggang 17. Ganito po ang pagkasabi, sapagkat ang lahat ng mga pinapatnubayan ng Espiritu ng Diyos ay sila ang mga anak ng Diyos. Sa 15, sapagkat hindi nyo muling tinanggap ang Espiritu ng pagkaalipin sa ikakatakot, datapwat tinanggap ninyo ang Espiritu ng pagkukup-kup, na dahil dito'y sumisigaw tayo, Aba, Ama. Sa 16, ang Espiritu rin ang nagpatotoo kasama ng ating Espiritu na tayo'y mga anak ng Diyos. Sa 17, at kung ang mga anak ay mga tagapagmana nga, mga tagapagmana ng Diyos at mga kasamang tagapagmana ni Kristo, kung gayon nga'y makipagtiis tayo sa Kanya, upang tayo'y lumuwalhati naman na kasama niya. Amen. Amen. Puri natin dakilang Diyos. Yan po ang patunay na tayo po'y mga anak ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kinakailangan po, nananahan po sa atin ang kapangyarihan, ang Espiritu ng ating mahal na Panginoon. Sapagkat kung sino man po ang walang Espiritu ng ating dakilang Diyos ay hindi po sa Kanya. Ito po yung private ebidensya na ang Diyos ay kasama natin, nananahan ang Santong Espiritu ng ating mahal na Panginoon. At bakit po?
Ang Santong Espiritu ng ating mahal na Panginoon, ating pong paglalabanan ang lahat ng klase ng pagsubok, tukso sa sanlibutan ito. Kung wala po tayong Espiritu, nagiging parang baliwala pong ating pong pakikipag-ugnay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Para pong lampara po yan na wala pong gas. Namamatay po. Pero ang Espiritu ng Mahal na Panginoon, pag nasa ating puso, ang mga Kristiyano, na pagtatagumpayan po nila ang lahat ng klase ng mga pagsubok sa kanilang buhay. Ang patunay na tayo po ay anak ng ating pinakamamahal na Panginoon, ganap na lumalakad sa katotohanan. Kailangan po tayo susunod sa katotohanan. Yung totoong pagiging isang Kristiyano, lalakad po tayo sa katotohanan sapagkat ang ating dakilang Diyos, siya po'y nasa katotohanan. Sa isang husgado, hindi po tayo paniniwalaan kung hindi po tayo magsasabi ng katotohanan. Kasama natin ating pinakamamahal na Panginoon na may dalang kapangyarihan at katotohanan at hindi pinaglalaban ang gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon ng kapangyarihan ng ating dakilang Diyos na sa gawain ng Jesus Miracle Crusade, nandito ang pagbabago, nandito ang kapangyarihan, nandito ang katotohanan. Ang Diyos ay kumikilos sa ating buhay. Sa ating nakagisnang religion, tunay po na binulag po ang bawat kaisipan ng mga tao upang iligaw sa katotohanan. Subalit, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat narinig po natin ang mabuting balita sa pamamagitan po ng ating mga magulang sa ating mahal na Panginoon na kanila pong pinangaral ang katotohanan sapagkat ang sabi ng Banal na Kasulatan, ang katotohanan ang siyang magpapalaya po sa atin. Ang ating mahal na pastor, ito po ang kanyang legacy. Tunay po na tayo po'y binihisan ng bagong pagkatao dahil nga po bilang isang mananampalataya, tayo po'y tatawagin mga anak ng ating mahal na Panginoon, tagapagmana ng buhay na walang hanggan. Ang ating target, ang langit na kung saan nakahanda po yung mansion na ipinangako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na tunay po na kung saan sa patuloy nating paglalakbay sa mundong ito, hindi tayo iniwan ng ating dakilang Diyos. Ang ating mahal na pastor, siya po ang ating modelo kung paano po tayo hinubog sa salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Pakibasa po ang aklat po ng 1, Kapitulo 10, ang talata po ay 11 hanggang 15. At isunod po ang 1, Kapitulo 10, 27 hanggang 28. Dito po sa aklat ng Juan, Kapitulo 10, talatay 11 hanggang 15, ganito po ang pagkasabi. Ako ang mabuting pastor, ibinibigay ng mabuting pastor ang kanyang buhay dahil sa mga tupa. Ang nagpapaupa at ang hindi pastor na hindi may-ari ng mga tupa ay nakikitang dumarating ang lobo at pinababayaan ang mga tupa at tumatakas at inaagaw sila ng lobo at pinangangalat. Siya'y tumatakas sapagkat siya'y upahan at hindi ipinagmamalasakit ang mga tupa. Ako ang mabuting pastor at nakikilala ko ang sariling akin at ang sariling akin ay nakikilala ako gaya ng pagkakilala sa akin ng Ama at ng Ama sa pagkakilala ko at ibinibigay ko ang aking buhay dahil sa mga tupa. Amen. Amen, President.
Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon sa pagkabasa ng kanyang banal na salita. Ang ating po nga beloved parents in the Lord, sila po ang mga tunay na tagapag-alaga ng mga tupa. Na tayo po kailanman, hindi po tayo iniwan, tayo po'y tinuruan ng magagandang halimbawa. Tinuruan po tayo kung paano po tayo magpuri, kung paano po tayo maglingkod sa ating mahal na Panginoon. Ang ating dakilang Diyos, tunay po. Kaya po ngayon, nag-aani po tayo ng mga pagpapala. Nakhanda po ang langit para sa atin. Tayo po ay tunay na tatawaging mga anak ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Anong sabi dito mga minamahal sa aklat po ng Santiago, Kapitulo 17, talon po sa 26. Kailangan pananampalataya natin ang mayroon pong gawa. Kaya nilang po pakibasa. Ganito po ang pagkasabi, gayon din naman ang pananampalataya na walang mga gawa ay patay sa kaniyang sarili. Sa 26, sapagkat kung paanong ang katawan ng walang espiritu ay patay, ay gayon din ang pananampalataya na walang mga gawa ay patay. Amen. Amen po rin ating pinakamamahal na Panginoon. Sa patuloy po nating pagganap sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon, ang sabi ng banal na kasulatan, faith without works is dead. Ang pananampalataya pong walang gawa ay patay sa harapan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nagbunga po ang lahat sa pamamagitan po ng ating pananampalataya dahil sa pagtuturo ng ating beloved parents in the Lord. Natutop tayong manalangin, magsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang sabi ng banal na kasulatan, ang pananampalataya po ay nakukuha sa makukuha sa pakikinig ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat magsabing amen. Tunay po mga minamahal sa ating pakikinig, dito po tumubong ating pananampalataya sa harapan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Marami pong nagkiklaim sa sanlibutan ito. Sila din po ay nagsisimba, sila din po ay nagpupuri. Subalit, mga kapatid ko, kumustahin po natin ang kanilang mga buhay. Totoo po, hanggang sa salita lamang, hanggang sa bibig po lamang nila, yung pong sinasabi po nilang anak sila ng ating pinakamamahal na Panginoon. Wala po sa kanilang katotohanan, wala po sa kanilang gawa. Tunay po na sila po'y lumalakad ayon po sa kasalanan, sila po'y lumalakad ayon po sa kasinungalingan. Yung po yung sinasabi ng banal na kasulatan na paimbabaw na paglilingkod o sila po ay tatawaging mga suwail na Kristiyano. Hindi po sila mga tunay na anak ng ating pinakamamahal na Panginoon. Basahin po natin ang aklat ng Apokalipsis, Kabanata 21, ang talata ang 8. Kayo nilang po. Sa aklat po ng Apokalipsis, Kabanata 21 po, ang talata po ay 8. Ganito pong sabi dito, ngunit sa mga duwag at sa mga hindi mananampalataya at sa mga kasuklam-suklam at sa mga mamatay tao at sa mga mapakyapid at sa mga manggagaway at sa mga pagsamba sa Diyos-Diyosan at sa lahat ng mga sinungaling, ang kanilang bahagi ay sa dagatang nagnaningas na apoy at asupre na siyang ikalawang kamatayan.
Tunay naman po mga kapatid ko, ang mga tao na sila po ay nagsasabing sila ay anak ng ating dakilang Diyos. Subalit, kumustahin po natin ang kanila pong buhay. Sila po'y walang takot magkasala. Nabubuhay po sila sa kasamaan, nabubuhay po sila sa kasalanan at kasinungalingan. Hanggang salita lamang po sila, wala po sa gawa. Ang sabi ng Banal Kasulatan, ang pananampalatayang walang gawa ay patay sa harapan ng ating dakilang Diyos. Totoo po yan mga kapatid ko. Sila po ay nakiklaim na sila daw po ay anak ng ating mahal na Panginoon. Subalit, tunay po na naroon po sa kalayawan ng laman, nandun po sa bisyo, lust of the eyes, lust of the flesh. Ito pong sinasabi ng Apokalipsis, Kabanata 21 hanggang 8 na sila'y patuloy sa kasalanan. Ang tawag po sa kanila ay mga suwail na mga anak. Puri natin pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang sabi ng Banal Kasulatan, para po tayo matawag na mga tunay ng anak natin pinakamahal na Panginoon, kailangan po natin ganapin, kailangan po natin ipagtrabaho. At tayo po ay magpumilit. Kailangan po natin ng sakripisyo, kailangan natin ng pagtitiis. Ang sabi ng Banal Kasulatan, tayo daw po ay magpumilit na pumasok sa makitid na daan at makipot na pintuan. Ang sabi ng Banal Kasulatan, kailangan po natin lakaran ang papunta sa langit. Bagamat ito po ay masikip, makitid, makipot na daan, subalit napakahirap man kung isip-isipon po natin ang mga kalooban patungo sa kaligtasan. Subalit kung tayo po sumusunod sa ating pinakamamahal na Panginoon, patuloy tayong umiibig sa ating dakilang Diyos, patuloy po tayong sumusunod sa kanyang banal na kalooban, ang lahat ng bagay, mahirap man, puri natin pinakamamahal na Panginoon. Ang Diyos, pinapagaan lahat ng bagay para lamang po sa kanyang po mga lingkod. Purihin natin mahal na Panginoong Hesus. Tunay po na napakahalaga po ng kaligtasan, napakahalaga po ng paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kailangan po natin ganapin ang lahat ng pinag-uutos ng ating pinakamamahal na Panginoon upang tayo po ay magmana na kung saan ay pinangako ang buhay na wahagan sa lahat ng susunod na mga Kristiyano sa kaharian ng ating mahal na Panginoong Hesus. Pakibasa po kayo po sa Lucas sa Kabanata 13, ang talata po ay 23 hanggang 24. Kayo po. Dito po sa aklat ng Lucas, Kapitulo 13, talata 23 hanggang 24, ganito po ang pagkasabi. At may isang nagsabi sa kanya, Panginoon, kakaunti baga ang mga liligtas? At sinabi niya sa kanila, magpilit kayong magsipasok sa pintuang makipot, sapagkat sinasabi ko sa inyo na marami ang mga nagsisikap na pumasok at hindi mangyayari. Amen. Amen. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. Totoo po na tayo po'y magsumikap. Ang favorite verse, memory verse ng ating beloved parents in the Lord, ang pag-akyat sa langit ay sa pilitan po. Ito ang favorite memory verse ng ating beloved pastor. Magpumilit tayo na pumasok sa daan na kung saan mahirap man, pero ito po ay pinapagaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sa kanyang mga lingkod. Patuloy po tayong magsumikap, mangaral, at mag-share po ng banal na salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Bagamat masabi po natin, tayo po'y pinagtatawanan ng sanlibutan.
Pinagtatawanan po tayo sa salita ng ating pinakamamahalang Panginoon sa ating kasuotan. Subalit, ang sabi ng banal kalusutan, praise God, ang huling halakhak ay para sa atin po. Pinagtatawa naman po tayo, pero sabi ng banal kalusutan, ang huling halakhak pagdating ng ating pong katubusan, sa atin naman po ang huling halakpapuri ng Diyos. Pakibasa po ang aklat ng Kawikaan sa Kabanata 29, ang talata po 27, kindly po. Proverbs chapter 29 verse 27. Dito po sa aklat ng Kawikaan, Kapitulo 29, talata 27, ganito po ang pagkasabi, ang diganap na tao ay karumal-dumal sa matuwid, at ang matuwid sa lakad ay karumal-dumal sa masama. Amen. Amen. Po natin pinakamamahalang Panginoon. Tayo po'y binago ng ating pinakamamahalang Panginoon, iniwatan po natin ang ating masamang ugali, iniwatan po natin ang masamang bisyo. Tayo po ngayon ay lumalakad ayon sa kalooban ng ating pinakamamahalang Panginoon. Tandaan po natin, galit po sa atin ang sanlibutan, galit po sa atin ating mga kapitbahay. Yung mga unbelievers, galit po sa atin. Totoo po yan. Ito pong sabi ng banal na kasulatan. Bakit po? Dahil nga po, galit po sa atin ang sanlibutan. Number one po, galit po sa Satanas. Galit po siya sa mga Kristiyano pong nagbago. Yan po ang katotohanan. Puri natin pinakamamahal na Panginoon. Kung tayo po inaalipusta, kung tayo po ay pinagwiwikaan ng mga sari-saring hindi magandang salita, praise the Lord. Puri natin pinakamamahal na Panginoon. Tayo po ay magpasalamat palagi sa ating dakilang Diyos, sapagkat yan po napupuri ang pangalan ng ating dakilang Diyos. Tunay po na isa po tayo sa tatawaging mga anak ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yan po mga tanda at pribat ebidensya na tayo po ay mga anak ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo po ay pagwiwikaan ng hindi magandang mga salita. Subalit, napakabuti ng Diyos na tayo po ay nakarating sa banal na tunay na gawain natin mahal na Panginoon. Tayo po ay pinagpala. At tunay po na sa mga huling sandali ng wakas ng mundo, tunay po na tayo rin po ay gagantihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Diyos. Purihin mo. Minsan ba, palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Last verse po, sa aklat po ng Galatia, chapter 5, verse 22 hanggang 23. Purihin natin pinakamamahal na Panginoon. Ganito po ang pagkasabi, datapuat ang bunga ng Espiritu ay pag-ibig, katuwaan, kapayapaan, pagpapahinuhod, kagandahang loob, kabutihan, pagtatapat sa 23, kaamuan, pagpipigil laban sa mga gayong bagay ay walang kautusan. Amen. Amen. Ito po yung mga tanda na tayo po ay isang tunay na anak ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang bunga po ng Santong Espiritu. Tayo po ay magkakaroon ng binigyan ng ating mahal na Panginoon ng kaamuhan, pag-ibig, pagpapahinuhod, kagandaang loob. Tunay po. Nung tayo po ay hindi po nakakilala sa ating pinakamahal na Panginoon, masama po ang ating pong mga pag-ugali. Subalit napakabuti ng ating mahal na Panginoon, sapagkat yung bunga ng Espiritu na nananahan sa atin, ito po ngayon. Ang sabi ng mga pastor, ang mga Kristiyano parang sanggol na maimbing lang na natutulog. Hindi natin po alintana yung pong kaguluhan. Hindi po natin alintahan mga dilubyo. Hindi po natin alintana yung mga sakuna, mga bagyo. Tunay po, pinapatulog po tayo ng ating mahal na Panginoon ng mahimbing. Wala pong mga problema, relax po tayo sa buhay. Ganyan po ang buhay ng mga Kristiyano. Pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya po, yan po ang mga tunay na anak ng ating mahal na Panginoon. Tayo po magbunyi na tayo po ay isa pong pinagpala na tayo mga tunay na anak ng ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat ang Santong Espiritu ng mahal na Panginoon ay nananahan po sa atin. Puri natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat magsabing praise the Lord! At tayo po ay umawit na po sa ating pinakamamahal na Panginoon.
Akabitin natin beloved brother Alvin po sa ating pong mga paboring awitin. Amen. Hallelujah. Ng ating Panginoon, hindi masisira, mananatili kailan pa ang kagalakan, kapayapa ay makakamtan. Langit na tahanan, ang sa atin ay kanyang inilaan. Ang Panginoon, makikita natin siyang mukhaan. Mga luha ay kanyang papahiran, kahit sino ka man. Gabing araw ay lumipas na, dahil Diyos na ang liwanag. Hindi nasasabi, mulo na pinangangambahan. Ang sana'y ginto, ay parang kristal, mansyon ang tahanan, puno nagbibigay ng buhay. Langit na tahanan, ang sa atin ay kanyang inilaan. Ang Panginoon, makikita natin siyang mukhaan. Mga luha ay kanyang papahirin, kahit sino ka man. Langit na tahanan, ang sa atin ay kanyang inilaan. Ang Panginoon, makikita natin siyang mukhaan. Mga luha ay kanyang papahirin, mga luha ay kanyang papahirin, mga luha ay kanyang papahirin.
kaunting panahon na lamang mga minamahal. Muling magbabalik ang ating dakilang Diyos. Lahat ng ating mga sakripisyo, mga minamahal, ito'y may kabuluhan sa harapan ng mahal na Pinoon. Tayo hindi sumusuntok sa hangin, mga minamahal. Hindi tayo sumusuntok sa buwan. Hindi tayo nagbabakasakali, mga minamahal. Tunay na tayo tagapagmana ng buhay na walang hanggan. Tayo may tahanan sa langit, dakong inilaan ng ating dakilang Diyos sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Nasa atin lahat ng mga pruweba, mga sign, wonders, and miracles. Kung ating babasahin ang aklat ng Lucas, mga minamahal, binigyan tayo ng kapamalaan na yurakang ang serpente at ang alakdan, mga minamahal. At sa ibabaw ng lahat ng kapangyarihan ng kaaway. Subalit sinasabi, mga minamahal, huwag nating ikagalak na nagsisisuko sa atin ang mga espiritu. Ang ikagalak natin, yung ating pangalan nakasulat na sa aklat ng buhay sa langit, mga minamahal. Pagpupuyat, pagdalo ng 3 beses, mga minamahal, pag-overnight. Sandaling panahon lamang ito, mga minamahal. Ilang taon lamang ang ating gugugulin. Ilang taon lamang ang itatagal ng ating buhay sa ibabaw ng mundo. Sulitin na po natin, mga minamahal. Dahil hindi madali, sabi ng ating pinag-aralan, makipot, makitid, masikip, mga minamahal, ang daan, ang pintuan patungong langit. Kahit lahat magsikap, mga minamahal, lahat ipagtrabaho natin ang ating kaligtasan ng may takot at panginginig, mga minamahal. Ano kung kumaranas tayo ng kahirapan? Ano kung tayo po, mga minamahal, ay mahirap sa lupa? Mahirap man sa lupa, mayaman tayo sa langit, sa harapan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sama-sama tayong manalangin, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. O dakil mapagpala naming Ama Diyos, makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin ng aming pong dearly and beloved and honorable evangelist, Pastor Valdistrada Almeda, through the earned prayer of the man of God, hallelujah. Kaming lahat ay sama-samang dumululog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan, malapay noon. Kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mapagkukulang saan man kami nasumpungan, malapay noon. Sa mga oras di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kabagan mo po kami patawarin, hugasan, linisin ang iyong banal na dugo umago sa krus ng Kalbaryo. Aming dinadalangin, malapay noon. Hallelujah. Patuloy kaming panghawakan. Padatilihin mo kami, malapay noon, sa iyong presensya. Huwag mo kaming alisin, malapay noon. Huwag mo kaming alisin sa iyong harapan. Patuloy kaming kahabagan, panghawakan hanggang simuling pagbabalik, malapay noon. Wala kaming ibang ninanais, malapay noon. Hindi namin hinahangad, malapay noon, lahat ng yaman sa mundo. Iisa lamang ang aming nais, malapay noon, ang makapiling ka. Patuloy kaming panghawakan, palakasin. Dagdagan mo aming pananampalataya, malapay noon. Dagdagan mo aming pagtitiis. I-provide mo lahat ng aming pangailangan. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Ating ipatong, mga minamahal, ang ating kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa katawan sa may parti ng karamdaman. Palayasin po natin, mga minamahal. Binigyan tayo ng kapangyarihan ng mahal na Panginoon. Lahat ng masasamang espiritu nagsisisuko sa atin, mga minamahal. Dapat alam natin ang ating mga authority. May kapangyarihan tayo, mga minamahal, sa pangalan ni Jesus.
demonyo ng karamdaman, ubo, sipon, lagnat, trangkaso, sakit sa puso, tuberculosis, kidney trouble, liver cancer, leukemia, cancer. Hallelujah! Mga pag-aalinlangan, panlalamig, panlulupaypay, demonyo ng kahirapan, cast out in the mighty name of Jesus. Be healed right now. Be healed right now. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Atin po munang ipalakpak yung ating mga kamay. Yung gising na palakpak para sa atin pong napakabait na pinakamamahal na Jesus po. Amen. Tayo po'y tatalon 3 times, sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. At para po sa atin po mga baguhan, mga minamahal, mga bisita, ating mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, meron pong 4 na reglamento ng kaligtasan. Ito pong 4 na reglamento, ito po mga minamahal, yung ating pasaporte, passes, upang tayo po ay makapasok sa pintuan ng langit, magmana ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Una po ay ang pananampalataya. Sampalatayanan po natin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Siya po ay hindi lamang tao, hindi lamang propeta. Siya po ay Diyos. Nagkatawang tao, bumaba sa lupa, nagpapako sa krus, ibinigay ang kanyang buhay upang ikaw, ako, tayong lahat na sumampalataya sa Kanya ay magmana ng buhay na walang hanggan. Ikalawa po ay ang pagsisisi. Maka-Diyos na pagsisisi. Pagsisihan po natin lahat ng ating mga nagawang kalikuan mula nang tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Na ito hindi na po natin muli pang babalikan. Ikatlo po ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Sa ikapagpapatawad ng lahat ng ating kasalanan, mga minamahal, bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Hindi sa pangalan ni Maria, hindi sa pangalan ni Pedro, hindi sa pangalan ng kung sino man, kundi sa pangalan lamang ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. At tatanggapin natin, mga minamahal, yung kaloob, yung regalo galing sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, kaloob ng Espiritu Santo. Ito po yung kapangyarihan. Ito po yung karapatan na tayo tagapagmana ng buhay na walang hanggan, maging tunay na anak ng Diyos. Tayong lahat ay nilikha ng mahal na Panginoon. Subalit hindi lahat binigyan ng karapatan maging tunay na anak ng Diyos, kundi yaon lamang tumanggap sa Kanya, mga minamahal. Ika-4 po ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Ito po'y ating mararanasan, katulad kanina, mga minamahal, habang umaawit ang ating mga pinagpalang mga awit, sila'y nangapuspos ng Santong Espiritu. Ang iba'y umiiyak sa kagalakan, hindi sa kalungkutan. Ang iba'y nanginginig na parang kinuryente ng libu-libong voltahe. Ang iba, mga minamahal, nagsasalita ng iba't ibang wika. Mangyayari din po sa atin ito, mga minamahal, kung tayo magpapatuloy sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Napakalaga po nito, mga minamahal, ang bautismo sa Espiritu Santo, sapagkat ito, mga minamahal, yung tatak ng ating dakilang Diyos na tayo tunay na tagapagmana ng buhay na walang hanggan. At bilang pagsuko sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, isuko natin yung ating buhay sa mahal na Panginoon. Sa ating mga minamahal, mga bisita, beloved viewers, sa kanilang mga tahanan, itaas po natin ang ating dalawang kamay. Ipikit po ang mga mata. Sumunod po kayo sa maiksing panalangin na sasambitin ng inyong abang lingkod. Mahal na Panginoong Hesus, marami pong salamat sa Ebanghelyo ng Kaligtasan na aking napakinggan sa araw nito. Narito po ako, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kalikuan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap po kita bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo.
Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap, amen and amen. Kami na po mananalangin. O dakila mapagpala naming Ama Diyos, makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Paiso Kristo. Through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Waldi Estrada Almeda, maraming pong salamat malapay noon. Hallelujah. Sa mga kaluluwa na iyong binigyan ng pagkakataon makalapit sa iyong banal na paanan malapay noon. Narito po sila. Kahabagan mo po sila malapay noon. Iligtas mo po sila. Sampu na kalamang mahal sa buhay. Ingatan mo po sila. Panghawakan mo po sila hanggang sumuling pagbabalik malapay noon. Gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa salita at katotohanan. Sa pangalan ni Jesus, amen and amen. Praise the Lord. Thank you so much, Dear Jesus. At para po sa ating pong mga announcement, ating pong pinagkakaloob ang buong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother Deo Rodriguez. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At minamahal, hallelujah. Tayo po idadako minamahal na kung saan sa mga ilang mahalaga announcement. At wag na wag po natin kalimutan. Laging pinapaalala minamahal na wag talaga natin kalimutan minamahal dumalo 3 beses sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang laging bilin yan ng ating beloved Evangelist Pastor Waldi Estrada Almeda. Na talagang huwag natin kaliligtaan. Dumalo 3 times a week. Dahil ito lagi pinagbibilin ng man of God na kung gusto natin makasiguro sa ating mga kaligtasan na mahal, ay talagang tayo dumalo 3 beses ng 1 linggo na mahal. At huwag din natin talagang kalimutan na mahal na laging humayo. Samantayo lalo na mahal, malapit na uli ang ating pagpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. At tunay po minamahal, lilipas na naman ang taon sa ating mga minamahal na kapatid na talagang nandun na medyo namamahinga na minamahal, na talagang nandun minamahal talagang na-enjoy na yung sa dating gawin minamahal, atin silang paalalahanan minamahal, atin silang minsan ang panglapitan minamahal, at ipaalala kung gaano kabuti ang ating dakilang Diyos. At ganoon din talagang huwag din kalimutan humayo sa man tayo mapunta sa ating mga trabaho, sa ating mga sinasakyan minamahal, talagang huwag ikahiya. Talagang sabihin, magpatotoo minamahal sa ating mga minamahal na kababayan minamahal, sapagkat tunay kahabag-habag minamahal. At talagang malungkot ang langit minamahal pag kukunti tayo minamahal. Dapat marami para mas masaya minamahal. Hallelujah. At yan naman talagang misyon na iniwan sa atin ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Yan ang business ng Kristiyano minamahal, yung humayo. Tawagin ang lahat ng mga tinawag ng dakilang Diyos upang sama-sama na maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Para sama-sama tayo maglingkod hanggang sa muling pagbabalik ng ating dakilang Diyos. At lalo tigit yan, minamahal, yan ay talagang grabe nagtatakip, minamahal ng ating mga napakaraming pagkukulang sa harapan ng ating dakilang Diyos. At ganun din minamahal sa ating mga minamahal na kababayan na samang kay dako minamahal sa lugar ng buong mundo. Mayroon pong gawain ng Jesus Miracle Crusade minamahal. At tanggapin nyo na po ang ating pinakamamahal na Panginoon bilang Diyos at Hari ng ating buhay. Sapagkat ang kaligtasan hindi pinangakong bukas, ngayon ang kaligtasan minamahal. Kaya hanapin nyo na po ang gawain ng Jesus Miracle Crusade, magpabautismo kayo minamahal at maglingkod sa dakilang Diyos. At tunay minamahal, talagang dumating man yung pagkakataon na pagbabalik ng dakilang Diyos, kayo mapapasama minamahal, isang grabing pagpapalaya minamahal. Kaya maglingkod na po sa pinakamamahal na Panginoon, ganon din minamahal sa mga malapit dito sa bayan dito ng San Carlos, sa buong Pangasinan, sapagkat nagdaraos po ang gawain ng Jesus Miracle Crusade dito minamahal na regular minamahal dito sa may 157 Palaming Road, Barangay Mamarlao, San Carlos City, Pangasinan minamahal. Regular po na nagdadaos dito minamahal ng every Sunday ang general worship po ay alas 9 hanggang alas 3 po ng hapon. Yan po ang ating general worship every Sunday. At tuwing Miyerkules po, ating midweek service alauna po hanggang alas 5:30 ng hapon, ating midweek service. At ang ating Friday overnight prayer po minamahal ay every Friday, alas 9 ng gabi hanggang alas 6 ng umaga ng Sabado. Yan po ang ating overnight prayer. At tunay minamahal, grabing pagpapala, lalo na sa ating mga overnight minamahal. Hallelujah, dahil sabi nga ng man of God, ang katumbas niya ay 3 days fasting sa kapangyarihan. Kaya alam naman natin, kailangan natin talaga ng kapangyarihan, lalo sa paglabas sa ating paligid man mahal, nandyan lagi ang gawa ng kaaway man mahal, at bang tayo ating magamit, panlaban man mahal.
Kaya laging dumalo sa overnight, minamahal, at lagi sa lahat ng oras ng ating mga banal na gawain, minamahal. At huwag din natin kalimutan, minamahal, hallelujah, idaan yung ating 10 piso, 5 piso dyan sa ating beloved sisters information upang ating suportahan yung ating radio at TV program, minamahal. Napakarami po sa ating mga minamahal na kababayan na nagagamit po yung minamahal. Actually, sa ating mga minamahal na kapatid, ilan po dito, minamahal, ang na-save sa ating TV at radio program, minamahal. Yan po ay grabing pagpapala, lalo na po sa ating mga kababayan na hindi na po nakakatulog dahil sa grabing karamdaman, problema. Talagang mapapabukas sila ng radyo at kanilang TV, minamahal. Makikita nila pagpapalain sila ng dakilang Diyos. Kaya ating pong suporta, minamahal. At lagi din po manood ng ating TV program sa PTV8, minamahal. Every Saturday po, alas 10:30 ng gabi, hanggang alas 12 ng hating gabi sa PTV8 po, minamahal. At talagang panoorin po natin yan dahil para ma-refresh tayo sa mga paalala ng ating mga magulang sa mahal na Panginoon. Dahil sila po ang nangangaral, pang ating muling maalala kung gaano tayo pinagpala ng ating dakilang Diyos, kung gaano kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon na tayo binigyan ng mga magulang na talagang patuloy nangangaral sa atin, kumakalinga sa atin, nanalangin para sa atin, minamahal. At din upang makita rin ng ating mga anak, minamahal, na hindi nakasilay sa kanila, minamahal. Talagang makita na kung gaano tayo lubos na pinagpala ng dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At atin talagang panoorin niya, ipapanood magiging sa ating mga anak, minamahal. At ganoon din sa ating mga minamahal na kapatid na nais may maliwanagan, merong agam-agam o gustong may katanungan, minamahal, sa ating mga beloved sisters, pwede pong lumapit sa ating beloved sisters information. At ganoon din sa ating mga beloved brothers, na ganoon din, minamahal, talagang nice, may maliwanagan, minamahal, pwede pong lumapit dito po sa luhuran ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nir, at handa po nila kayong paglingkuran. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At ganoon din, minamahal, hallelujah, dahil meron pong mga ilang changes, hallelujah, dahil dun sa lalo na sa ating napag-usapan nung nakaraang meeting,